samahan sa iba't ibang regions naman, no? Sa ngayon ay ano bang regions na tayo ngayon? Maki, ano nga? Ito ay ang ating mga regional DRRM coordinators. We have BARM, we have Yes. Region 1, we have CAR, and National Capital Region. And meron pa tayong Caraga. Tama? Yan, Caraga. Yes, ma'am. So magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po dito sa ating series, no? So ito po magkakasunod, kayo na po. Kahapon naman ay ating mga central office na naman non-teaching, no? At yung iba pang taga-regions, no? Now, we all know that at times when we are faced with uncertainty or the unknown, such as fear, worry, stress, all this we understand na normal po ang mga responses na ito sa ating mga perceived na real threats. We know that the impacts of the pandemic actually goes beyond concerns over our immediate physical health. Alam natin na ang kasalukuyang public health emergency has taught us na ang ating mental and psychosocial well-being is equally important para tayo ay maging safe and healthy during the pandemic. The changes that has been brought by this health emergency can be overwhelming. No? Lahat po tayo na apektuhan. No? Hindi lang po kayo, kami din. No? And I'm pretty sure all families that we have, our parents, and our personnel as well. Okay? Faced with the realities of the new normal, which of course includes yung working from home, nakakaiba para sa atin, yung homeschooling ng mga bata, yung lack of physical contact with other family members, friends, and colleagues. It is important, therefore, to look after our mental and physical health. In line with this, alam nyo na naglabas tayo ng Learning Continuity Plan. No? And of course, dito sa Learning Continuity Plan, nakalagay po na priority ang promotion and protection of mental health and general welfare of our personnel in the time of COVID-19. Thus, in the preparation of opening of classes and as part of the Brigada Eskwela activities, the Disaster Risk Reduction and Management Service, of course, under the leadership of the Office of the Undersecretary for Administration, and in coordination with other DepED central offices. No? Hindi lamang po DRRMS ito, ha? Kasama po dito ang BHROD, ang NEAP, ang ICTS, ang PAS, no? Marami pong nandito. Tayo po ay sama-sama para po sa pagbibigay ng psychosocial support para sa ating personnel, both teaching and non-teaching. Effectively coping with stress and mental health challenges, okay, will make us care for people and also make our communities stronger. Sa pamamagitan at tulong po ng Psychological Association of the Philippines, Cultural Center of the Philippines, and Brahma Kumaris Philippines, ngayong umaga ay dadaan tayo doon sa iba't ibang aspeto ng pagbibigay ng psychological first aid tulad ng validating and normalizing feelings, identifying our common extreme reactions, identifying and expressing our needs, and guiding us to practice positive coping strategies. Gusto kong sabihin ng provision na ito po na may kasama na ring wellness training ay course 3 po ito ng NEAP. Okay, recognize po ito na course 3 ng NEAP. We work with them in actually the development of the course. Okay, it is important to know that when we feel anxious, stressed, and overwhelmed, okay, hindi po ibig sabihin na tayo ay there's something wrong with us. It is but normal, so it is okay not to be okay. Diba? Sinasabi natin lahat yun. And we recognize our emotions and our state as valid. Therefore, taking care of ourselves is an act of responsibility. Ayan. Ang ginagawa po natin sa departamento ay bilang care and compassion. Para sa ating mga empleyado, we are actually launching this. Pero huwag niyong kalilimutan, mula pa po Mayo, ay meron na tayong every Friday na tinatawag na Wellness Check Series
para din po sa ating mga empleyado. I hope you are joining yung mga series na yun din po. Iba-iba po ang topics natin kada Friday, no, sa ating wellness check. Okay? We must ensure that our emotional and psychosocial wellness, okay, as we move along and as we work, no, towards opening of classes. Alam ko po, hindi lang po ito sa opening of classes, no? Mula pa nung nagpandemya at nag-quarantine tayo ng iba't ibang klase, iba't ibang levels, we have been actually trying to cope, but our psychosocial and mental health well-being provisions will help us not only to cope, but hopefully po sa loob ng pandemyang ito, na mukha namang magtatagal pa, ay mag-thrive din tayo. Okay? So, friends, on behalf, okay, of the secretary, ang ating butihing secretary, Leonor Magtolis Briones. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po ay handog ng ating mabutihing secretary. Sana po ay makatulong sa ating kaginhawaan, sa ating isip, kalooban at damdamin ang mga psychosocial services na ating idinutulot. Dahil kailangan niyo pong tandaan ng ito na ikaw ay mahalaga. Mahalaga ka, kaya alagaan mo ang iyong sarili, kapatid. Okay? Our dear colleagues, maraming salamat and good morning to everyone. Thank you very much, Director Ronnie. Indeed, tayong lahat ay mahalaga. Okay? At this time, let us listen to another message of Director Attorney Ana Rachel Miguel, the Director 4 of the Bureau of Human Resource and Organizational Development Employee Welfare Division. Yusek Alain B. Pascua, Yusek Jesus Lorenzo Mateo, Yusek Revsi Escobedo, Director Sunil Daco and John Arnold Shena, our esteemed resource speakers, members of the Mental Health and Psychosocial Support Team, and participants in today's program, a pleasant day. It is a delight to see all of you here, albeit virtually, and welcome you to the Course 3 of the Provision of Psychosocial Support and Training Wellness for Teaching and Non-Teaching Personnel of the Department of Education. It cannot be overly stated that the COVID-19 pandemic has swept across the world and many countries, both the developed and developing ones. And while there are significant gains in containing the transmission of the disease, the struggle in cushioning its social and economic impacts may take longer than expected. We have felt that in the recent months, our government has been undertaking measures to effectively and efficiently address the needs and challenges brought by this pandemic. In furtherance of its commitment to protect the health and safety of its workforce and clientele, and in support to the overall effort of our government to prevent and the further transmission of the disease, while ensuring the continued delivery of accessible, relevant, and quality basic education amidst this crisis, the Department of Education, for its part, has crafted policies and mobilized resources to promptly and appropriately respond to the unique needs of both its learners and personnel. Among these are the guidelines establishing baseline protocols to be observed in the workplace, travel, home and private space, time of deployed personnel during community quarantine, and the adoption of alternative work arrangements in the department during the state of public health emergency. DepED has also embarked on the formulation and implementation of the Basic Education Learning Continuity Plan to allow learners from kinder to grade 12 to continue learning while the threat of COVID-19 remains. Truly, this crisis has changed the way we work, learn, and interact. It has immensely changed the way we live, forcing each and every one of us to come to grips with the so-called new normal. Consequently, the restriction on movement, curtailment of social interactions, and disruption of routines, among other effects brought by this pandemic, have led to increased pressure, stress, and anxiety that many, if not all of us, have or are still experiencing. They say that the new normal easily brings in work burnout. Scientists claim that humans have an enormous capacity to adapt to changing environments.
Our brains are wired to think creatively, instinctively work out solutions to survival threats. Be that as it may, our ability to adapt may not be automatic, and we may have to nurture positive traits and habits and develop a healthy lifestyle, not just to survive the new normal, but to thrive in it. Taking into consideration this reality and the necessity to address this growing concern, the DepEd, through the Disaster Risk Reduction and Management Service and the Bureau of Human Resources and Development Employee Welfare Division, with the assistance of the National Academy of the Philippines, or NAIAP, have organized the psychosocial support and training on wellness program with the aim of reinforcing its personnel's mental aspect and coping mechanism given these trying times. Your health and well-being are of paramount importance to the department, and this program is just one of the mental health and psychosocial interventions that it endeavors to conduct as part of its COVID-19 response plan. At this juncture, allow me to extend appreciation to our resource speakers, Ms. Mariflor Gatchalian from the Psychological Association of the Philippines, Region 4 Chapter, Mr. Joseph Keith Anocoche of the Cultural Center of the Philippines, and Marides Virola Gariola of the Brahma Kumaris Philippines for accepting our invitation and for taking time to share with us their knowledge and expertise on meditation techniques and anxiety or stress coping strategies, among others. On behalf of BHROD, thank you once again for participating in this program, and may we have a productive and interactive discussion today. Thank you very much, Director, for the wonderful message. Indeed, the mental health of our personnel is paramount and important to our agency. At this time, let us call our Director for the National Educators Academy of the Philippines, or NAIAP, Director John Arnold Shena. Sir? Good day, everyone. On behalf of the National Educators Academy of the Philippines, I wish to welcome you all to this webinar on the provision of psychosocial support for DepEd personnel. The times are indeed challenging for everyone as we are trying to make sense of this disruption caused by COVID-19. We have felt and actually experienced how it is to not being able to do the usual things that we do. We cannot meet our friends, relatives, and family for fear that we might get sick or them getting sick. As what I have learned from Dr. Ladrido Ignacio in our mental health seminars, in these conditions, we live in constant fear and anxiety. As a result, we feel that we are slowly losing our connection to our significant others, a sense of isolation. Then before we know it, emotional stress is starting to creep in. Our job as educators is very critical at this time when our children are also experiencing this disruption. Aside from learning support, we are expected to provide them with the emotional and psychological support. However, before we can do that, we need to attend first to ourselves, our own emotional stability. In fact, our sanity has to be ensured first. Hence, this webinar on personal wellness and psychosocial support is an integral part of our program for preparing you for the implementation of the learning delivery modalities under the Learning Continuity Plan. NAIAP is thankful for this partnership with Disaster Risk Reduction Management Service. Through them and under the leadership of the Director Ronnie Co, we can now participate in this relevant and useful course. So make the most of this webinar. We hope that it can help you make sense of this situation, understand how we are reacting to it, and respond to it accordingly and appropriately. Ultimately, we hope that this can help us improve the quality of our lives in the midst of this pandemic. Mabuhay tayong lahat. Maraming salamat. Thank you very much.
na indeed we must understand why we are feeling such things, and at least after the session we will further know how we can qualify ourselves and how can we respond properly and cope with the such stress that we are feeling right now. Thank you very much po sa ating mga kagalang-galang na mga leader ng Department of Education. Okay? Reminders lang po, kung may mga katanungan po, saloobin tayo ukol sa ating provision sa araw na ito. Mangyari lamang na i-type ito sa ating comment section sa baba. Ang sample ay makikita natin sa screen ngayon upang tayo po ay ma-assess ng ating DRRMS staff para sa mga question at comments po natin. Huwag din pong mag-alala dahil ang video ng webinar na ito ay i-upload sa Facebook group na ito pagkatapos po ng mga sessions. At bago po natin umpisahan ang ating psychosocial support, atin pong alamin kung ano nga po ba talaga ang objective nito. Ang provision on psychosocial support ay naglalayong maihanda ang lahat ng mga kawani ng Department of Education sa muling pagbubukas ng school year sa August 24, 2020. Nilalayon din ang provision na ito na matulungan ang bawat isa na magkaroon ng positibo at malusog na mental health sa gitna ng pandemya ang ating nararanasan. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon tayo ng epektibong coping strategies laban sa mga stress at iba pang mental challenges at makakatulong din tayo sa mga nakapaligid sa atin na ating mga mahal at pinahahalagahan sa buhay para sa isang malakas at malusog na komunidad. Ngayon, kilalanin na po natin ang ating mga resource persons. Handa na po ba tayo? Okay, kilalanin natin ang ating unang resource person. Siya po ay walang iba kundi si Ma'am Yang Gatchalian. She is a registered psychologist. She's the former chair of the Teaching Special Interest Group of the Psychological Association of the Philippines, or PAP, and served as member of the board of directors of the same organization. She's also a part of the PAP MHPSS Special Service Interest Group and one of the conveners of the LGBT Special Interest Group of the same organization. Advisor of the PA Calabarzon Mimaropa chapter and associate professor in the University of Perpetual Health Systems Delta in Las Piñas, and has taught in various universities like Far Eastern University, Palawan State University for 10 years, where she served as faculty, and short-term stint in the University of Santo Tomas. She's also a national lecturer for board examination for psychometrician and psychologist for RGO Review Center, and served as consultant for a rehabilitation for substance use in Batangas. Prof. Yang does facilitators training and coaching for psychological first aid and drug intervention with Psychological Association of the Philippines, Knowledge Channel of the ABS-CBN, and the Disaster Risk Reduction and Management of the Department of Education. Ladies and gentlemen, that's Ma'am Yang Gatchalian. Our second resource person is Joseph Keith Anicoche, or we can call him Kuya JK or kapatid na JK. JK Anicoche is a performance maker and educator working at the intersection of art, culture, and development. He is the artistic director of Contemporary Cultural Laboratory, Sipatlawin Incorporated, and a founding member of the interdisciplinary collective Comunidad X, and festival director of Carnival, Performance, and Social Innovation. His art practice ranges from developing performances in block box to devising works within the community in disaster areas. Recipient of Davis Peace Prize USA 2019, Hinebra ako para sa Entablado Award 2018, De La Salle University Public Intellectual for Democracy Discourse Series Fellowship. This 2020, JK leads the online migration and virtual edition of the Cultural Center of the Philippines Love Festival 2020 as the festival director and curator. The recent engagement of JK are as follows: Asian Cultural Council Fellowship in New York for his research on performance and civic engagement, and as a co-curator and co-facilitator for Adam 2019 Artist Laboratory in Taipei, Taiwan, and as a performance maker for Island Bar Shanghai and Isle Project Art for Festival Tokyo. So ladies and gentlemen, that's JK Anicoche.
Our third speaker is no other than Ms. Marites Virola Gordiola. She has an extensive experience in human resource development through community organizing and community development work, institutional capacity building, program development, and monitoring and evaluation, training and consultancy and networking at the local, national, and regional level. She has established sustainable people's organizations, programs, and development institutions among the urban poor, women, and post-conflict communities in the Philippines, as well as partnerships for policy and advocacy. Proven ability to work with communities, people's organizations, non-government organizations, civil society organizations, and other organizations in the national and international level. She has a commitment to transformative processes for individual and social change. Currently, she is affiliated on the following. Okay? First one is she is an independent trainer and facilitator and consultant to various development stakeholders in the Philippines and some countries in Asia for their institutional and human resource development needs. Current president of the Board of Trustees of the Mediator Network for MedNet Sustainable Peace, a national organization of professional mediators in the Philippines since 2008. Ladies and gentlemen, that's Mama Marites Virola Gordiola. There you have it, guys. You have met our three resource speakers for this morning. I am very much excited for their sessions. But now, let us focus first with the first one. Nandito na po ang ating first resource person. Walang iba, kundi ang very energetic and very alive and performer, kapatid na JK. Kapatid? Umaga! Good morning! Naimbaga bigat, maayong umaga, maayong buntag sa inyong lahat. Salamat po Kuya Maki. Thank you. Kumusta po kayo? Kumusta kayong lahat? Nako, pasensya na at hindi ko po kayo makita. Hindi naka-on ang ating mga camera at ako po muna ang inyong nakikita. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Mabuti po ba ang ating kalagayan? Okay, kumusta po kayo? Sana ay may lagi nagtatanong sa inyo kung kumusta kayo. Ngayong umagang ito po, tayo po ay magkakwentuhan at tayo ay magbabahagian. At ngayong umaga, ako ay magkukwento tungkol sa paggamit ng sining para sa ating kabutihan o para sa ating pakiramdam at para maipalabas ang ating mga saloobin. So, good morning po. Ako po si JK. I'm a storyteller and a director for theater. And I've been working with different communities. Siguro, hello, pusuan nyo naman dyan yung mga nakasama natin nung nakaraang mga taon sa iba't ibang mga komunidad, sa iba't ibang lugar. Kung tayo po'y nagkasama, kumusta po kayo? At miss ko na kayo. At sige, simulan na po natin. Bago tayo mag-start, nga pala, kung meron po kayong tubig, mahalaga yun. Kung meron kayong water na nasa inyong tabi, okay yun, kasi tayo ay gagalaw-galaw at may mga activities tayo hanggang mamaya. Okay din, kung may kape kayo, okay lang po. It's okay. Sige, inaayos ko yung aking espasyo eh. Kung handa na kayo, pwede rin po kayo mag-prepare ngayon ng pen and paper. Okay? Pero ngayon po tayo ay chill lang, hayahay lang tayo. Pero kukwentuhan ko muna kayo. Ako po ay mula sa Cultural Center of the Philippines Arts Education. Isa po ako sa mga consultant artists nila. At itong nakaraang mga taon, kami po ay partner ng Department of Education, Central Office, DRRNS, para sa psychological first aid gamit ang iba't ibang mga arts-based activities. So, ano po ba ang ating ginagawa? Sining galing ang ating tawag dyan. So, isi-share ko na po ang ating screen para makita natin lahat ang sining galing. Ano bang ibig sabihin ng sining galing? Ang sining galing po ang Arts Therapy Program ng Cultural Center of the Philippines. Isa itong psychosocial intervention gamit ang mga arts-based activities. So, why the arts? Bakit sining? Sining, nako, sino po sa atin nung simula ang pandemyang ito ang naghanap ng mga pelikula na gusto nilang mapanood?
o kapag katapos ng mahabang Zoom meetings, pumupunta sa YouTube para maghanap ng mga comedy, ng mga skit. O sino sa inyo dito ang nakikinig sa music, no, sa pagsisimula ng araw? Or sino sa inyo dito ang nagsimulang magsulat ng mga tula sa inyong mga cellphone o sa inyong mga journals? Ang sining po allows us to express our feelings, thoughts, and situations. Napakaganda po no ng salitang palabas, 'di ba? Ang mga palabas ay isang form of art. Sabi nga nila kung ano daw nasa loob natin o sa loobin na ipapalabas natin. O di ba? Ang ganda nun. Or kung anong mga nai-imagine natin, kasi ang arts po ay nag-aalaw ng ating creativity and imagination. Kung ano mang nasa isip natin, maaari nating isabuhay ito. Di ba? Ang performance din o ang arts ay isang pagsasabuhay ng mga naisip natin sa buhay. So kunwari, na-imagine natin na, gawa kaya ako ng kwento tungkol sa kasaysayan ng aming pamilya. Diba? So, nabibring to life natin na isa sa buhay natin. At the same time, yung mga natututunan nating mga values at mga encouragements at iba't ibang mga pakiramdam sa ating mga likhang sining ay nagagamit din natin na isa sa buhay din natin talaga. Kaya mamaya pag-usapan natin kung ano mga dapat ba natin sa buhay. Okay? Ang sining din po, ang arts have a connection to the soul. Sabi nga nila, ang arts and culture daw ang soul of a nation. Why? Because it speaks a lot about our culture. It speaks about our deep connection to ourselves and to others, sa ating kapwa-tao. Hindi lang sa ating sarili, kundi sa kapwa-tao. Kaya, ang panghuli, ito ay pursuit for excellence. At dahil sa sining, nais natin lagi na maging mas mahusay o hindi lang po excellence na magaling tayo, no? Kundi mapabuti yung ating kalidad ng pamumuhay o ating kalidad ng ating pagiging tao at pagiging makatao. So, a pursuit of excellence of what it is to be human. Okay? So, sining galing. Napakaganda po kasi may tatlong ibig sabihin ng ating salitang galing. Sining galing refers to health or healing, na ang sining ay nakapaggagaling ng ating mga karamdaman, ng ating mga pinagdaraanan, at may kakayahan din po ito na dahil sa ating pag-express at ating pagre-reflect gamit ang sining, at higit sa lahat, magkakasama tayo kapag gumagawa paminsan ng sining, kung kaya na may effect ito sa ating kagalingan. Mamaya, susubukan natin yung ganung activities, ha? At pangalawa, sining galing refers to the source or coming from the people's art forms and culture. Hingi ako ng paumanhin kasi ako po ngayon ay gumagamit ng isa lang na wika. Pero encourage po natin sa Cultural Center of the Philippines na sa mga activities natin na ito, kapag natutunan nyo na po, maaari nyo pong i-translate or even maghanap ng mga activities sa inyong sariling kultura at wika. Bakit? Kasi ang kultura natin ay ang ating connection sa ating sarili, sa ating kapwa. No? Kung kaya mas mainam na kapag tayo ay may mga kwento, anong wika ba ang malapit sa ating puso at malapit sa ating mga pinagbabahaginan? So, sining galing ay may pagpapahalaga sa kultura, galing sa ating lipunan, galing sa ating kapaligiran, at galing sa ating pinanggalingan. Napakaganda ng salta niyan. Okay? And sining galing. Sabi ko kanina, excellence. Hindi lang pwede pagiging magaling na magaling, no? Ako lang magaling, no? Pero ang excellence din po, ang pagiging magaling o pagiging mahusay ay nasa husay din ng pagbabahagi. Ang sining po ay laging tungkol sa pagbabahagian. So, gusto kong maging mahusay sa pagbabahagi sa aking kapwa, maging mahusay sa pagkukwento. Tayong mga teachers, di po ba tayo ang master storytellers ng classroom natin? Kukwento natin ang lesson natin sa math. Ayun, tapping into the best of the human being. In creativity and resourcefulness, sabi nga nila, ang math and science will solve problems. We're using different equations, different formula.
Ang sining naman ng arts ay creative problem solving. Diba? When we are using arts, kapag tayo ay gumagamit ng iba't ibang mga art forms, natuturuan tayo, hindi lang tayo, kundi pati ang mga learners natin na magkaroon ng creative problem solving sa buhay, paghahanap ng diskarte, yung mabuting diskarte ha, o pagiging resourceful. Naku, ito lang yung gamit ko, anong pwede kong magawa? Naku, wala akong alam na kanta tungkol sa pagmamahal sa aso. Gagawa ako. Pwede rin yan. Making use of available resources. And galing in surmounting any challenges and in moving towards the revisioning of one's life or community. Alam niyo po, laging sabi sa akin, Teacher JK, hindi po ako magaling kumanta, hindi po ako magaling sumayaw, hindi po ako magaling magkwento, hindi po ako expressive, ganito lang po ako sa mga estudyante ko. Pero po, alam niyo po, wag kayong mabahala. Lahat po tayo ay creative living beings. O, di ba? Lahat tayo ay may inner artists sa bawat isa. May kakayahan ang bawat isa na lumikha. Kung kaya ngayong umagang ito, isa po itong invitation, inaanyayan ko po kayo na kapwa tayo magkakasama na tayo ay lilikha. Walang tama, walang mali. May iba't ibang pamamaraan ng pagbabahagi. Sabi ko nga, excellence in sharing and exchanging. So, iniisip ko lang lagi kapag ako ay gumagawa ng likhang sining para ako nagpre-prepare ng isang magandang regalo na libre, di ba? Hindi ka na gumasos. Kapag gagawa ko ng tula para sa teacher ko o sa kaibigan ko, iniisip ko lagi, para akong gumagawa ng isang gift o isang bagay na maaari kong ibahagi. So, sa paggawa ng regalo, walang hindi mahusay. Di ba? Lahat tayo, bukal mula sa ating puso, pag-uusayan natin ang paggawa ng isang sorpresa o ng isang regalo sa isa't isa. Sige, okay na tayo. Sining galing, sining nakapaggagaling, sining naggaling sa ating mga sariling kultura at galing na patungkol sa sa kahusayan at kabutihan ng ating pagiging tao at paglikha. Sige, later pupunta tayo dyan. Ito po, may simple structure po tayo sa paggawa ng iba't ibang mga activities gamit ang sining. At mamaya may experience natin yan, no? At palalalimin pa nila Ma'am Yeng, dahil may iba't ibang mga structures din po at mga frameworks na maaari natin sundan. Mula sa paggawa naman ng mga arts-based activities, meron po tayong 3 R's na tinatawag. So, ito ay ang release, reflect, and redirect. May mga activities tayong gagawin for release, for reflection, and redirection. Release! Sabi ko nga, ipapalabas natin or i-express natin ang ating mga sarili. Katapos natin mag-express, maaari tayong mag-reflect. Gagamitin natin ang ating likhang sining sa pagre-reflect. And mas mahalaga, o pagmumuni-muni, di ba? Reflection sa Tagalog ay pagmumuni-muni. Sa Ilocano, ano po bang reflection? Ako po ay Ilocano, pero hindi ko mahanap yung reflection na word sa Ilocano. Nako, mapapagalitan ako ng lolo ko. Pero po, ang paghuli ay redirect. Kapag may kakayahan na tayo, pagkatapos mag-reflect, tayo ay maaari magkaroon ng visioning or redirection. Again, hindi po ito kailangan gawin sa loob ng isang araw. Ang road, ang ating journey sa ating sariling kabutihan, sa ating sariling wellness, ay hindi nangyayari overnight. Okay? So, kung kayo mag-alala, ito ay pwede natin gawin sa ating sariling oras, sariling panahon, at tamang pagkakataon sa ating mga espasyo. Okay, so ito lang po. Ilagay ko muna dyan kasi later may iba't iba tayong sampler. Sabi, ito na naman Sir JK, di pa ako marunong mag-theater. Di pa ano po yung dance, literature. Naku, nakatakot po yata yan. Naku, wag po kayo mag-alala. Magkakasama tayo mamaya, dadahan-dahanin natin at gagawin natin ang iba't ibang activities. Okay, sabi ko nga, let's bring out our inner artist. Nung mga bata tayo, di ba? Kasi mag-drawing ka, drawing tayo agad. O sayaw, sasayaw naman tayo agad. O pag kayo nga po kapag katapos ng school, di ba? Kapag punta ka ng sari-sari store o kapag meron kayong
cake na pinagsasaluhan o kasama ko teachers nyo, nagkwekwentuhan kayo. Yun, storytelling na yun agad. Natural sa atin na magbahaginan. At kapag may narinig kayong music sa jeep, mamaya gumaganyan-ganyan na kayo sa kotse. Ayun. Okay, so ito po ang iba't ibang mga art forms na ating gagamitin. Now, handa na po ba kayo? Okay? Sige. Bago natin simulan ang ating first activities na 3 changes, meron po akong gustong introduce. Sorry, hindi ko nalagay sa aking slide. Okay? Tungkol sa safe space sa ating sariling mga work from home setups. I know, ito po yung panahon na nag-intersect, no? Ang ating trabaho, ang ating livelihood, at ang ating life or ang ating sitwasyon sa bahay. At para sa marami pong mga guro at maraming mga individuals, napakahirap ng pagbabalanse nito. Pero hinihikayat ko pang bawat isa kung meron kayong mahanap na safe space. Hindi man po ngayon, kung meron ba kayong safe space na para sa inyong sarili, kapag meron kayong alone time o self-care time, meron ba kayong madedetermine na safe space sa inyong lugar? Ano ang inyong safe space? Okay, ang safe space na ito, ako po, alam nyo, meron ako monoblock chair sa harapan ng aking bahay na nakaharap sa gate. Tapos yung taas mo nun, kita-kita namin, doon ko lang kitang-kita yung kalangitan. So, every time I go there, for me, para siyang safe space for me, no? Ang safe space kung saan ka maaring mag-release at maaari ding mag-reflect para sinasabi natin sa paligid natin, ako muna, sarili ko muna. Kung meron kayong safe space. Ngayon, dahil introduce ko na ang ating safe space, mamaya palalawigin pa yan ng ating mga co-facilitators tulad nila Ma'am Madet. Ngayon, para sa ating pagsisimula, meron tayong simpleng activity, 3 changes. 3 changes. Okay? Babaguhin natin ang klima ng mundo. Hindi po ganun kalaking 3 changes. Okay? 3 changes. Okay. Ang challenge sa atin sa loob ng 2 minuto, fluid time, gagawa tayo ng 3 changes. 3 pagbabago na kaya muna natin gawin sa ating immediate space. Space ang ating katawan na isa ding espasyo. Di po ba? Ang ating paligid ay nasaan tayo or even yung laptop natin. We will create 3 changes to transform our space into a comfortable space, or to transform our bodies or change anything so that you will be more comfortable and more prepared or ready para sa ating session. So 3 changes. Any 3 things that you can change, I encourage everyone to do that. Kunwari, no? Kanina, actually, ginawa ko na, nagpalit na ako ng t-shirt kasi naka-black ako kanina. Sabi ko, parang gusto ko ng mas maliwanag na pakiramdam. Pwede na po kayo mag-lipstick, mga ma'am, mga sir. Kung gusto nyo pa mag-lipstick, pwede po yan. Kung nakalimutan nyo, 3 changes yon. Or maglugay ng buhok, o kumuha ng tubig, ayusin yung electric fan, maingay yung mga kapitbahay. Excuse me po, pwede po. Okay? 3 changes na pwede natin gawin in 2 to 3 minutes. Ready? And we have our comment section. Kapag nagawa nyo na, share nyo naman po sa amin. Okay? Ready? And we go! 3 changes. Pwedeng palitan ng pagkakaupo. Yan, kung mas komportable kayo. 3 changes. Ano kaya mga 3 changes na pwedeng gawin? Ayan. Sige. Oops. I'll stop sharing. Sige, meron na po. Yes, ang bilis naman. Meron pa po tayong 2 minutes. 3 changes that you can do to transform. Pwede kayo magpalit ng background ninyo if you know that, right? Okay. Good morning po. Naimbaga bigat, taga-bigan, apo, chakmat. Okay. Ayan, so naghahanda na. Ang dami natin mga changes. Maayong buntag. Good morning. Create 3 changes in 1 minute. 1 minute. Okay. Wait, i-mute ko yung phone ko. Isa yun. Watching from La Union, taga San Fernando, Capo.
Yes, meron na ba kayo nagawang 3 changes? And last 30 seconds. Blessed morning to everybody. 10. Ay, hindi ka ba ganun? 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay, keep them coming sa comment section natin. Anong 3 changes ang inyong nagawa sa loob ng 2 minuto? Ala? Sige. Tingnan po natin. Yes, yan. Sabi, okay, I click the hide. Okay, sige. Mga changes na ginawa natin sa Facebook. Ayan, may nagsasabi, pinalitan daw niya yung electric fan niya kasi masyadong maingay yung isa. At ayan, may nagpalit ng... Hindi po natin pwedeng palitan ng ating mga asawa agad-agad. 3 minutes. Ayan, yung isa tinawag naman ang kanyang anak. Okay, good. Para samahan. Pwede niyo mong isama mga kasama yun sa bahay. Kung gusto niyo, kahapon may nagsama ng kanilang mahal sa buhay, kanilang husband. O diba? Or wife. Okay. Yan po. After our 3 changes activity, we will proceed now. At yan, maraming salamat. Thank you for indulging me. Thank you. So, napakasimple na activities natin, no? That we can do 3 changes. Yan. Sino pong gumawa ng 3 changes? Yan, sa comment section, hinihintay natin. Okay, good. Great. Keep them coming. Ilagay lang natin sa ating comment section. May may nagsuklay na daw po, finally. Naligo kayo ng 2 minutes? Pwede po ba yun? Okay. So, thank you very much. Now, I'm going to share some activities with you. Hold lang po. Okay, so ang una nating ginawa ay yung ating 3 changes na tinatawag. Okay, now can you see, okay, I don't have a cue if you can see my PowerPoint, but I'm sharing this. Okay, great. Now I know. Yes. Now, after doing the 3 changes, this is a very simple exercise. Just to remind us that there are things that we do So now it's time. Let's do another activity. It's a arts-based activity. Tawag natin tayo ay nagawa ng isang community shared ritual. So, when you say ritual, when you say ritual, it's a shared exchange. We will just exchange not just our energies, but even our thoughts. Okay? So what will happen is that I will play a video of a candle and then with some music, and habang nangyayari yun, we will put on the comment section, or if you have your pen and paper and you want to do it on your own and not share, it's okay. Okay lang po yun. Isipin lang natin, ano yung mga o sino o saan ang mga bagay, gamit, tao, pangyayari, scenarios na gusto nating bigyang pugay o pasasalamat. So, in English, kunwari, sorry, I'll do it in Tagalog muna, in Tagalog, in Filipino. So, I'll say, kunwari, pagpupugay sa blank. Pagpupugay sa lahat ng non-teaching personnels na nangangalaga sa aming mga eskwelahan habang kami ay wala na sa mga bahay-bahay. Pwede po yun, right? Or pasasalamat sa blank, sa aking anak na nagluluto ng aming lunch at dinner habang si mama ay nagtatrabaho. Pwede po yun, okay? Or in English, pwede natin sabihin, I honor blank. So, pwede po itong tao, pwedeng pangyayari, pwede rin inang bayan, ganun kalaki, no? It's up to you. What you deeply want to honor and thank and give tribute or gratitude to which, to whom, to what you're grateful for.
Okay? So, this is good 3 minutes. I know very much what we're doing is time-based, but these are activities that you can do at your own pace and your own home. So, kumbaga, nagsasampler po tayo this morning. Okay? And I repeat, just put on the comment section, pagpupugay sa black or pasasalamat kay black or I honor black. Okay, so oops. Hinga muna tayo. Later, we will learn different ways of breathing with our other facilitators. So, hinga muna tayo. Inhale. Exhale. Ready? And we begin. Pagpupugay sa lahat ng mga guro, kapamilya, kaanak at kaibigan, mga frontliners at sa mga LGUs. Pagpupugay sa mahal na Panginoon sa proteksyon laban sa COVID-19. Masasalamat sa aking anak sa pagtulong sa akin sa mga gawaing pampaaralan habang kami ay naka-work from home. Pagpupugay sa stakeholders. Masasalamat sa mga frontliners. Pagpupugay sa lahat ng ama at ina sa walang sawa nilang pagmamahal, pag-aalaga. Pagpupugay sa mga janitor, guardia sa school, ginagalang ng mga nasa barangay at nagbibigay pagmamahal sa aking mga anak at asawa. Masasalamat sa aking dalaga sa paghanda ng breakfast habang ako'y nag-garden, sabi ni Ma'am Maria Perpetua. Ayan. Maraming salamat po. At sa ating comment section sa Facebook, napakaraming naglagay ng kanilang pagpupugay. Maaari nyo rin ilagay dito. Okay? May mga nagbigay ng pagpupugay sa mga janitors, o diba? Ang napansin ko lang po, marami sa mga nilagay natin sa ating pagpupugay ay mga tao at mga minamahal at mga kakilala na sources of strength natin o nagbibigay sa atin ng katatagan or pinagkukunan din natin ng lakas. So, ayun, maraming salamat sa lahat ng nagbahagi sa kanilang mga pagpupugay, lalo na dito sa Facebook. Binabasa ko, ito na sa Facebook page natin. Salamat po. Thank you sa inyong pagsama. At meron tayong 40,000 viewers ngayon. Thank you. Magandang activity ito na pwede natin gawin on our own. No? Kapag meron tayong creative journal, we can start every day with a pagpupugay or pasasalamat. At pwede rin itong day-ender activity natin. Okay? Maraming salamat sa ating lahat. At ngayon po, tayo ay okay. Handa na po ba kayo para sa isang susunod pa nating activity? Okay, tayo naman po ay pupunta sa paghinga. Okay, nakikita ba ang aking PowerPoint? Paghinga. Mahalaga ang paghinga at mamaya matututunan natin ang iba't ibang pamamaraan ng tamang paghinga para sa ating kabutihan. Pero I will leave you with a very simple trick or isang very simple technique ng paghinga. Alam niyo po, nung kami po ay nasa Iligan kasama ang ating mga minamahal na mga guro at mga kawani ng, mula sa Marawi after ng siege, no? Meron silang tinuro sa amin na pamamaraan ng paghinga na susundan natin gamit ang ating katawan.
katawan. So, hihinga po tayo ng malalim. At mamaya palalalimin po yung idea, concept ng paghinga, no? Sa susunod na mga lectures and workshops. So, first, itong ating daliri, ating kamay, at may isang daliri, iti-trace natin ang ating daliri. Ayan. Trace natin, pwedeng dalawa or isa. And kapag pataas, tayo ay mag-i-inhale. Okay? So kapag kayo ay nasistress, dami nating mga iniisip at kailangang huminga para maalala natin. Ito ay isang simpleng pamamaraan para mapahinga. And usually sa mga kabataan, sa mga learners, ginagawa din natin. So, inhale, hinga, inhale. Exhale. Sa ating ilong. Trace, inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. No need to rush. And inhale. Exhale. Now, and smile. Okay lang pong ngumiti. Inhale. Exhale. We can relax our muscles. Yes, ngayon, we will control our bodies. Pero alam niyo po, isa pang technique, hindi ko ito naturo kahapon sa aming workshop. But when we are tracing our, di ba, kanina our fingers, now we can also trace our body parts. So, kunwari, no, with our hands. So, just really feel gently. This is something you can do. And kunwari, we can trace, no, when we're tracing, parang imagine this is body sketching ang tawag natin dito. Body sketching movement or dance. How do we do that? So use our two fingers or even the palm of our hands kung saan po kayo comfortable, no? Just remember to breathe while we're tracing the body. Body tracing, body sketching siya. How do we do it? So kunwari, this one, or one hand, you can also do it with two hands. So I'll do it with one hand first. Subukan lang natin. Okay, palms like this. And we breathe in, inhale. As we trace our body, our face, exhale. Using our finger, trace our lips. Or nose. Or any part of your body. No, you can go to your neck. Ayan. As you've noticed, it feels like I'm dancing. And exhale. To our side. Exhale. Okay, so itong body sketching, breathing, dancing movement natin ay isang bagay that you can do slowly just to remind you to breathe. Sa paghinga, madalas mahalaga ang imagery. No? So kung matutulungan kayo using imagination, this is also what you can do. You can hold a flower. Imagine. Kunwari, o di ba, napaka-powerful po ng salitang kunwari, lalo na sa imagination natin. Napaka-powerful ng ating imagination. Kaya tayo po ay mag-iingat din sa pag-i-imagine natin ng mga bagay. So minsan, mainam na mag-imagine tayo ng mga scenarios na mas makakabuti para sa atin. Di po ba? So subukan natin. Imagine natin may flower or siguro perfume. Pwede rin. So isang mabangong bagay. So I will use the flower first and smell the flowers as we inhale. Now blow the candle as we exhale. Gently. Hindi ba? Hindi ganun na. So isa pa, smell the flowers. And blow the candle.
Now we will expand our bodies using our breathing and using gamit ang ating katawan. Kahapon, subukan natin, no? Pwede yung face muna natin. Going 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parang balloon na nag-expand. Pero now, punta na tayo right away sa ating bodies. Okay, sa mga may space po at komportable sa inyong floor, sahig, at gusto nyo pumunta sa floor, pwede po kayong pumunta at mag-fetal position. Pinakamaliit. Tayo ay magiging maliit muna sa mga nakaupo at medyo masakit ang likod. Okay lang po? We can go small and hug ourselves. Go really small. Then what I'm going to do, I will count from 1 to 10 for all of us, okay? And then just feel from that small, parang seed ng halaman, buto ng halaman, seed ng halaman, and then slowly at the count of 10, 1, 2, 3, we will stretch, we will feel as we inhale, our energy is expanding, parang nagiging puno, and or pwede ring monster kung nyo may isip, And at the count of 10, yung pinakamalaking stretch natin, pinaka-expanded natin. And pag nag-exhale, 1, 2, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, we go back to becoming that very small seed. So if it works for you, it can be a seed going to a big tree. Diba? For some of you, pwede naman from a small baby or fetus na lumaki, naging sobrang adult na naka-extend. Okay? So, sariling katawan, sarili pong kakayahan but this is an invitation for you to test based on your comforts also and your willingness to extend a little bit of what you are capable of doing. Okay? So, kayo pong bathala sa inyong mga katawan. Okay, ready? And we will just really expand. Pakiramdaman natin for a change, no? Na hindi tayo nakaganyan sa ating mga laptop at hindi tayo nakaganyan sa mga cellphone natin. For a change, pakiramdaman natin how we can expand. Okay? Ready? And go small first. Feel small. Pwede nakaganon kung feeling nyo cute kayo. Go small. Sorry, alam niyo po nagsasapatos ako, maski nasa bahay ako, kapag may work, para lang maramdaman ko na nasa ibang space ako. Okay, so I can go really small. Yan, tinanggal yung shoes ko. And I'll count 1 to 10. And 1, 2, 3, breathe. You're becoming bigger, expanding. 4, 5, 6, open your eyes. 7, 8, 9, 10. And enjoy. You can wave. Yes, the feeling of largeness. And exhale. 9, 8, 7, 6, 5, becoming small. 4, 3, 2, 1. Now let's breathe together. Inhale. Slowly going back to our seated position. Kumusta po kayo? Na-enjoy po ba natin ang ating stretch? Sana na-enjoy natin ating stretching. Okay? Isa po itong bagay na pwede maisagawa anytime. And ang mahalaga dito is that when we are counting slowly, yung ating sense of control. Okay? Di 1, 2! Nakaganon na tayo. So papakiramdaman lang natin how we can take hold and control our bodies. And medyo nagkaroon lang po ng technical difficulties si kapatid na JK, pero before po tayo mag-proceed sa session po ni Kuya JK, ayan, nagkaroon lang po tayo ng technical difficulty, pero magbasa po tayo ng message. Ang sabi po nila, this is ni Ma'am Christy J. Mendoza of Taluspatang Elementary School, Maliksi District 2. This is very educational and informative. Lahat po tayo ay mahalaga. Stay safe and healthy to everyone. And always happy to serve. Yan po ang sabi ni Ma'am
Christy. Kapatid na JK, okay na tayo? Nakabalik po ba ako? Ayun, kabalik ka na kapatid. O, go. Sige, sige. Okay. Sige po. Saan tayo nagtapos? Bago ako nawala. Ready na po kayo? Nasa stretching tayo, kapatid na JK. Saan po tayo nag-end online para ma-trace back ko? Ano kapatid, sa stretching tayo. Doon sa inuulat. Stretching. Good. We'll do it again. Okay? Okay. Sorry I have very limited time with everyone, but let's do it. Okay, here we go. So kanina po, let's do the expansion, okay? I will count from 1 to 10 and from very small, from small seed, diba? Tanggalin ko ulit yung shoes ko so we can become very small. Pwedeng ganun. Or kung saan kayo comfortable. And then from 1 to 10, we expand. Okay, feel big, feel good, and from 1 to 10. Pero po gradually, dahan-dahan. Pag sinabi natin 1, 2, 3, sa 10 pa po tayo pinakamalaki. Okay, ready? And here we go. We go very small. Let's expand. And 1, 2, 3, 4. Great. 5, becoming big, open your eyes. 6, 7, like a tree. 8, 9, 10. And sway. You can release a voice. Naku, makapit bahay. And 10, 9, exhale. We go very small. 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Slowly inhale. And we can open our eyes. Kumusta ka? Does it feel good? Anong pakiramdam? Anong sabi ng mga kapitbahay? I hope we got a feeling of how it is to expand. Sabi ko nga kanina, para naman mabago tayo from this small feeling na nasa laptop or nasa cellphone tayo, at least maramdaman natin ang ating katawan expanding. And now, in the interest of time, we are going to start creating some movement. Okay, so turn on, boost your laptop volume, kung makakatulong po yun, and we will start to move. You can stand up if you want, and we'll do this activity. Sir Jake, pareho pong kaliwa ang paa ko. Paano po yun? Okay lang po yan. I-induct lang tayo. Alam niyo po ba yun? Ang mga Pilipino daw ay natural sa kanilang umindak o yung mapagalaw gamit lang ang tunog. Pag may narinig lang, i-induct yan. Natural sa atin yan. So wala pong tama, walang mali sa sa forma ng pag-induct o paggalaw, ha? So, you can explore. We encourage everyone to explore. This is our opportunity to move around. Di po ba sa dami ng Zoom meetings natin na puro Excel sheets and Google Docs? Ngayon po, ito pong opportunity for us to move. Okay, I'm going to show you a video where I'll show you a video about na may mga circles, and then we will follow the video as we listen to the music, and then we will move our body parts slowly. Okay, ready? And this is called the flow movement or flow dance. Start with our fingers making circles. Yes, I'm shape. Feel the music. Now, ang wrists natin, ayan, circles. Lumalaki siya. Going to our elbows. Let's look at the circles. Yes. Pwede rin imagine nyo, naglilinis ng kotse or any circle that you can do. Now, let's use our shoulders. Okay, shoulders natin. Yes. Build your circles with our fingers. Yes. And pwede mas malaki na, we can use our hand. And yes, that's good. You can feel sexy. You can also feel hip hopping. And you can also use your waist. Now, yes.
Just free flow dancing. Don't forget to breathe. Slowly. Now, gagawin natin. We will make a wave. And breathe. And small circles as we slowly and yes! Salamat po sa pakikinig at paggalaw kasama natin. How is it? Diba? Maganda paminsan pagpawisan ng kaunti at para makita natin, connected pa lang ating mga katawan. So, kanina, ginawa natin ay paggalaw, paglikha, at pakikinig. Maganda po na kapag meron tayo mga self-care playlist na tinatawag natin, pwede kayong bumuo ng mga listahan ng mga kanta, o sa inyong Spotify o sa YouTube o maski sa laptop ninyo na pwede niyong puntahan if you feel like you want to dance or if you feel like gusto niyo mag-relax. So yun po, mahalaga po yun ha. Music as an art form is very helpful lalo na kapag tayo ay may mga karamdaman. Okay? So I will just quickly fast forward as we go from pakikinig kanina, paggalaw, pakikinig. Ngayon naman, bilang huling exercise natin, pagkukwento, pagtula, pagsulat. Sir JK, bagsak ako sa English o bagsak ako sa literature nung college. Hindi po yun mahalaga. Ang mahalaga po ay, yung ating pagbabahagi. Right? Okay? So, pero ang gagawin natin ngayon ay guided na pagtutula. Again, can you help me translate in your own language? So if you can do it in your own language, please, you may comment in your own language. I very much encourage everyone to do that in your own language. Okay? Ang tawag po dito ay tagping, tula. So I will put some phrases, tapos dudugtungan lang ninyo. Okay? We will make a love letter poem. Love letter. Pero hindi naman ibig sabihin ng love na sa mga crush lang natin, sa iba't ibang uri ng pagmamahal. Okay? So, we will do tagping tula. Ready? You can put it on your paper or scribe it on your cell phone. And we go, para kay blank. Para kay pwede sa isang tao, pwede sa inang bayan o inang kalikasan, pwede po yun. O sa inyong alagang hayop. Para kay Ma'am Principal. Sige. Para kay Amboy, pamangkin ko. Okay? Ang mundo ngayon ay tila blank. You can also do it in English for Amboy, for blank. The world right now seems like blank. Para kay Amboy, ang mundo ngayon ay tila nagmamadali at nagbabagal at patuloy na nagbabago. Sa paglalakbay na ito, dala ko'y blank. In this journey, I carry with me para kay Jack. Ang mundo ngayon ay tila isang bagal na proseso ng pagbabago. Sa paglalakbay na ito, dala ko'y maraming mga kwento ng pag-asa, ng pakikipaggalian, at ng tagumpay. Pagmulat ng mata, sana'y blank.
When I open my eyes, I do hope, I pray, I wish. Pagmulat ng mata, sana'y dumating pa rin yung ibon sa aking bintana at maalala ko lagi na isa na namang bagong umaga. Bukas, kasama ka, hangad ko. Tomorrow, waking up to a world with you, or together with you, I aim, I hope, I wish, I pray. Bukas kasama ka, hangad ko. Babalikan natin ang panahon na ito at pagtatawanan natin ng ilan sa ating mga naging kabiguan at matututunan lahat ng kailangan matutunan. Dasal lagi, blank. I always pray for when we are almost done, put our signature. Nagmahal, nagmamahal, magmamahal. And you may put your name there. Manong JK. Okay. When we are ready, we may put at our comment section ang iba't iba nating mga sinulat. Okay? Good morning po. Ayan, sa Facebook, umuulan. Napakadaming mga messages. So, babasahin natin. Pagpupugay. Ayan po. Oops. Sino pong gusto mag-share ng kanilang buong na isulat? Yes, meron po. Sige, yan, hinihintay ko sa Facebook. Para kay Bunso, sabi ni Ma'am Arian Narjas, ang mundo ngayon ay tila uhaw. Sa paglalakbay na ito, dala ko'y puso, pagmulat ng mata, sana'y sariwang hangin lagi ang manasap. Bukas, kasama ka, hangad ko, makapiling ka lagi. Okay? Sabi ni Ma'am Lani Cañete, ang mundo ngayon ay tila isang malaking wishing ball na sana bukas pagising ko lahat ay matutupad. Maganda. Yung ilan sa atin may mga patuloy pa rin nangangarap. Diba? Para sa mga nilalang, ang mundo ngayon ay tila malungkot. Sa paglalakbay na ito, dala ko'y pag-asa, pagmulat ng mata, sana'y wala ng pangamba. Bukas, kasama ka, hangad ko, ligtas ka lagi, sabi ni Ma'am Florence. Sabi ni Ma'am Angie, ang mundo ngayon tila balisa, sa paglalakbay, dala ko'y pag-asa, pagmulat ng mata, isang masayang paligid. Bukas kasama ka, hangad ko ay tagumpay, dasal lagi ang kailangan. Ayan. Para kay Mitchay, sabi ni Ma'am Mitch, ang mundo ngayon ay tila makulay, sa paglalakbay nito, dala ko'y ligaya. Pagmulat ng mata, sana'y makamit na. Bukas kasama ka, hangad ko ay tagumpay, dasal lagi ang kaligtasan. Sabi ni Ma'am Janet, para kay Janet, ang mundo ngayon ay tila isang malaking battleground. Sa paglalakbay na ito, dala ko'y masidhing pananampalataya na lahat ay matatapos na ang problema sa kapaligiran. Maraming salamat po sa inyong lahat na nagbahagi dito sa ating comment section. And ang ginawa po natin ay ilan lang sa mga arts-based activities na pwede natin magawa. Alam niyo po, yung inyong mga sinulat, lagyan lang natin ng tono at lagyan lang natin ng konting musika. Kung may marunong mag-gitara or maski a cappella, mula sa tula, mula sa tagpi-tagping tula, magiging tama, tagpi-tagping awitin na po ito. So, napaka-simple at napakadali, no? So,
pwede niyong gawin ito at your own pace, at your own time sa inyong mga lugar. Pwede niyong gawin isang lullaby yung inyong ginawa. So, nag-transform na. So, ayun po, napakadami nating naisagawa at maaari pang gawin. At siguro bilang pagtatapos, I will just share with you different activities. Kasi last 3 minutes na lang po ako. Ayan, so may iba't iba po tayong mga activities na pwedeng sagawa sa ating bahay tulad ng creative journaling, na-explain ko na kanina, ang storytelling, paggawa ng mga kwento, sketching o pagdodrawing. Pwede po yan. No? Alam niyo po, kung gumawa po ng crayon ng isang araw at drawingan po yung isang extra tela sa bahay. Freestyle dancing, nagawa natin. Song, lullaby making, medyo nagawa natin yon. Tula na lang. Self-care playlist, I mentioned that. Puppetry, mirror exercise, photo memory. Alam niyo, maganda po itong photo memory. Kapag kayo po ay may camera, no, sa inyong cellphone, mahilig tayo sa what's that? Sa pagpicture-picture, selfie. Subukan natin na magpo-photo memory tayo, magpipicture tayo magtitake tayo ng photo ng mga bagay sa paligid natin na nagbibigay ng emosyon or nagbibigay ng o nagka-capture ng ating mga pakiramdam. Okay? So, ayan. Okay, ready? Sige po. So, photo memory. Kunwari ako, pinipicturean ko yung bintana, yung ating kortina. Kapag hinahangin-hangin siya, maganda yun kasi parang yun yung pakiramdam ko paminsan. So, ayan po ang ilan sa mga activities na ating maaaring isagawa gamit ang singing. Kung kaya't sana po ang singing ay makapagpagaling, makatulong sa ating pagpapagaling ng ating mga karamdaman sa ating katawan at kalooban. At sana mas mapaigting pa nito ang ating kultura at ang mga mabubuting bagay sa ating kultura. At panghuli, sana ito ay magpagpakita ng ating kagalingan bilang tao para sa ating sarili at para sa ating kapwa. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si JK at sana po ay naging makabuluhan ang aking naging pagbabahagi kasama ninyo. At dahil napakahalaga po ng panahon na ibinigay niyo sa akin. Maraming salamat. Thank you. Good morning. Maraming salamat kapatid na JK sa iyong naibahaging session for this morning. Magbabasa ako ng isang comment. Ang sabi ni Ma'am Mona Lisa, tama talaga Sir Joseph Keith na napakahalaga na dapat meron tayong time for stretching exercises o Zumba dahil isa ito sa mga nakakapagpaalis ng stress. Sweating while expressing oneself through music and dancing is also also an art. Ayan, nag-enjoy daw siya, kapatid na JK. Oh, thank you. Salamat po. Ayan. Sige, mamaya tayo magchichikahan ulit. Ngayon, magpo-proceed na tayo sa ating second resource person. Hi, kapatid na JK. Ayan, see you mamaya. Ang ating second resource person ay ang ating napakagandang psychologist from Psychological Association of the Philippines, Calabarzon, Mimaropa. Ladies and gentlemen, Ma'am Yang Gatchalian. Hello! Gustong-gusto ko yung napakaganda. Ay, syempre, itataas natin ang bawat mother. Love your own. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat, no? Nawala na aking mahal na Maki. Can I proceed now? Pwede na? Alright, so magandang umaga. Diyos ko, nakita ko yung mga, ang viewers natin, nasa 30,000 na pala. Wow, good luck. Ang saya nito. Okay, so allow me to share my screen. Eto na siya. Ayan, kumusta na ho ba ang lahat? Siguradong napakaganda ng inyong mood, no? Ako talaga kapag si J-Mac activity sa ganyan at may pasayaw-sayaw. Minsan papaindak-indak din ako dito. Ayun. So good morning to everyone. Ang title po ng aking talk ngayong umagang ito ay Myself, My Say. No? At bakit natin binigyan ng ganitong titulo ang ating lecture? Kasi gusto lang mo namin ipaalala sa inyo na kanina ko pa nga naririnig at mukhang yun ang ating slogan ngayon, mahalaga ka. Diba? At dahil mahalaga ka, kailangan kaya mong pahalagahan ang sarili mo. So yourself,
your say. Ayan, good morning to everyone. Magandang umaga. Andyan ang aking alagang bulaklak. Hindi po, kinuha ko na sa internet yan. So, alam ko magandang umaga niyo. Sobra, no? Ang ganda kapag binungaran ka ng, alam mo yung kaya mong gawin, no? Tapos sumasayaw ka, kumakanta ka. Ang sarap-sarap maging creative sa ganito kaagang maulan na araw, no? At kanina, sabi ni JK, hinga. Sa paghinga, ngiti. Ayan, totoo yan. Alam niyo, kasama po sa pagpapahalaga sa sarili ay yung magbibigay na magandang pakiramdam. So kasama dito yung pagngiti. Pag-uusapan natin ng positive coping, ngiti muna. Yan ang isa sa mga dapat natin ginagawa. Bakit? Kasi po, pag humingiti tayo, meron tayong binibigay na isang napakasarap na pakiramdam sa sarili. No? Ang ibig sabihin nun, pag nakangiti ka kasi, kahit fake yan, ang iyong brain ay nadidetect niya na may magandang nangyayari. Ganon. So, umaayuda yan ng neurotransmitter. Kaya pag nakangiti ka, ganyan, kahit fake. Sige na, ngiti kayo kahit fake, ganyan. Ganyan lang. Basta nakastretch ng ganyan yung skin mo, no? At ang iyong mouth ay sabi ni brain, may nangyayaring maganda. So ang gagawin niya, ibuboost kanya ng kanyang neurotransmitters and eventually, you will feel good. Totoo po yan. Kaya try it. Simulan ng inyong umaga sa pagngiti. Kasi ang tagal na natin naka-quarantine, di ba? Kumbaga, for the record, parang 4 na buwan na. Tama po ba? Imagine, Marso pa po, no? Nung nag-quarantine tayo. Ang saya pa namin sa Rojas noon, biglang sasabihin, quarantine, oh my God, sabi ko, hindi na ako makakabiyahe. Pero eto yun eh. Ganito talaga, wala tayong magagawa. Because we need to take care of ourselves. Ito yung contribution natin sa humanity. To stay home. Yung wag lumabas kapag hindi naman kailangan, di ba? Kasi, when you stay home, mas bumababa yung chances na kumakalat yung sakit o yung virus. And we know that COVID is already a pandemic, no? It's a pandemic, so it affects everyone, every nation. Kaya hindi lang po tayo ito. Kaya dahil dito, kailangan natin mag-usap. Ako ay nagpapasalamat sa DepED through Director Ronnie, no, the RRMS, na grabe, 2017 pa tayo magkasama para mapangalagaan ang ating sanity, ang ating kaisipan, no? At kaya nandito tayo, hindi tayo pinigil ng COVID. Nandito tayo para makip ang ating sanity, para maging maayos ang ating pananaw sa buhay, ang ating pakikisalamuha, ang ating pag-iisip, ang ating emosyon, no? Kaya sa araw na ito po ang ating mga pag-uusapan. Tama ba yung nararamdaman mo? O okay lang ba yan? Carry bells ba? Nung makatulog okay, carry bells ba yan? Ibig sabihin, normal ba yung nararanasan mo? Ito mga panahong ito. At bukod sa normal, kailangan din natin syempre malaman ano ang warning sign. Kailan hindi na tama? Kailan hindi na siya normal? No? Pero hindi naman ibig sabihin disorder na. Kailan natin kailangang lumapit na talaga. At kapag nalaman natin ito, na-identify natin, ano ngayon ang mga pangangailangan natin. At syempre, paano natin ito lalabanan? Of course, looking after self, di ba? So ito yung mga sinasabing challenges na na-associate dito sa ating mga nararanasan ngayon. Kasi nga naman, hindi madali na bigla na lang tumigil ang ating buhay. Kumbaga, no? Kumbaga yung mga meaningful activities na dati natin ginagawa, kahit sabihin natin na nakakapagod bumiyahe, di ba? Kahit sabihin natin na nakakapagod kapag nandiyan ka lang sa workstation mo, tapos gusto mo mag-siesta, nakaganyan ka lang sa mesa mo. Oo, nakakapagod yun. Pero alam natin, very strong ang social engagement natin. Alam natin na kapag ginagawa natin yan, ay meron tayong pakikipagsalamuha sa iba, di ba? So yung mga pag-gym natin, no? Ngayon, nakikisalamuha pa naman tayo. Pero iba kasi yung virtual, iba yung physical. It was so difficult for us, especially Filipinos, who are very interdependent. We're very close to our family, no? We're very close to our friends. At dahil nakat po yun, medyo parang ang hirap mag-cope, no? Bukod doon, syempre, dahil nabawasan ang ating paglabas, nabawasan din yung ating mga racket, no? Kumbaga parang
Hindi na siya katulad ng dati. Alam niyo sa Amerika at sa ibang bansa, sabi po ng ate ko, no, she's in the States. Sa Amerika daw, 10 to 20% ang nakat sa wages nila. So kung hindi man nakat sa actual wage, cut yung schedule, no, yung work time nila. So ibig sabihin, hindi lang ho tayo sa Pilipinas, talagang ito ay nangyayari sa lahat, no? At yes, ang hirap. Ito talaga yung sinasabing difficulty natin, yung financial strains, no? Bukod doon, yung sinasabing uncertainty, may work pa ba ako? May trabaho pa ba ako? Yan. Ano ba yung magiging schedule ko? Lalo na nung in-announce na walang enrollment kapag walang vaccine. Oh my God, di ba? Parang, paano yung trabaho ko? Paano yung enrollees namin? So, marami talaga yung nag-iisip hanggang ngayon, no? Kung paano pa natin madadagdagan yung mga kinikita natin sa araw-araw. At syempre, yung mga access natin sa mga typical coping strategies natin, katulad nung malling, di ba? Minsan kasi, di ba, parang paglabas natin ng family natin kumain, kahit na hindi naman kailangang mamahali ng restaurant, pero yun, may bonding kayo kahit paano, o di kaya pagpunta-punta sa park, yung mga paglabas-labas mo, walking with your dog, coping strategy yun eh. Pero, ganun quarantine, may COVID. So, nabawasan din po ito. At dahil dito, marami tayong mga na-experience sa sarili natin as a reaction dito sa mga naranasan natin, dito sa mga sinasabi nating binigay, no? Parang nasikil yung iyong kalayaan na gawin yung gusto mong gawin. Ano ba itong mga experiences na to? At i-check nyo baka kasama ka dito, baka nararamdaman mo rin ito. Check natin mabuti. Ikaw ba ay nakakaramdam ng pagkabalisa, pag-aalala tungkol sa sarili mo o sa mga pamilya mo na baka makakontract ako ng COVID o di kaya baka maging carrier ako kasi di ba sabi nga hindi naman kailangang positive ka lumabas ka, meron kang surface na nahawakan, kumapit si virus sa'yo, pag uwi mo ng bahay, bitbit mo siya, di ba? Totoo po yan, hindi po tayo nananakot, pero information yan That's something that we need to know. That's why we need to be very careful. Kaya di ba ano po ang sabi sa atin? Pag galing ka sa labas, pagpasok mo, ligo agad. No? Ligo agad. Ang damit, iwan sa labas. Huwag isama doon sa inyong ropero ng inyong mga regular clothes. Yan. Bakit? Kasi baka nandun siya. So iiwasan natin na kumapit at pumasok siya sa bahay natin. So dahil dyan, nagkakaroon tayo ng pag-aalala na baka nakakapag-akyat tayo. O lalo na yung mga may frontliner ng mga kamag-anak o kapamilya. Iisip na ako, paano kaya yung pamilya ko, yung anak ko, yung pamangkin ko, ganyan. At ngayon nga sa news, parang ang dami yata na gusto mag-resign dahil hindi dahil gusto nilang mag-resign, dahil gusto lang nila, kundi dahil na rin natatakot na yung pamilya nila sa lakas ng pagkalat ng COVID ngayon. Yan. So ito ay isang anxiety-provoking issue sa atin. Kayo po ba ay nag-aalala kung malinis ba ang kinakain mo, saan ako kukuha ng pagkain, saan ako kukuha ng mga pangangailangan natin, di ba? Kasama yan sa pag-aalala natin ngayon. Hindi lang po kayo. No? Marami sa atin, yung halimbawa, mag-grocery ka nga, hindi mo alam kung malinis yung dala mo di ba? So that's why we disinfect them. Kaya tingnan nyo sa Lazada, Diyos ko, ang daming disinfectant. Di ba? Kasi concern natin yan, no? Paano, saan, malinis ba to? Yan. Bukod doon ay yung sinasabing, nagagampanan ko ba yung obligasyon ko sa pamilya ko? No? Nagagawa ko ba yung dapat kong gawin? Minsan kasi parang ang bagsak ng feeling mo at nagkakaroon ka ngayon ng issues sa pagtulog at pagkain mo. Pag sinabi na natin issues, hindi po ito yung hindi ka lang makatulog Hindi lang po ito yung hindi ka makakain. Pati yung sobrang kain, sobrang tulog, hindi rin mo yun maganda. No? Ito ay isang reaksyon dun sa mga nararanasan natin ngayon. Kumusta ang tulog nyo? Sasabihin niyo siguro, 10 hours ako matulog 10 hours. Dami naman akong kumain. Mas marami nga akong kumain ngayon Okay. Pero gaano karami? Gaano kahaba?
Kasi ang regular time of sleep lang po natin, 8 hours, no? Pag sumobra ka dyan, hindi na po yan healthy. Kasi nagdi-deplete po yung mga neurotransmitters natin, nagkukause ng laziness sa body natin. Ang pagkain din po natin, baka nagiging emotional eating po yan o binge eating po yan. At hindi lang po yan sa number of hours of sleep, hindi lang din yan sa dami o konti ng kain, kundi yung quality ng inyong tulog at ng inyong pagkain, napakahalaga rin ho niyan. Kasi baka mamaya kumakain ka nga, pero puro chichirya naman yung kinakain mo as coping mechanism, di ba? Naalala ko, meron ako isang counseling sabi siya sa akin, because sleep is one of the major issues nowadays. Maraming taong hindi nagkakaroon ng tamang pagtulog. Tinanong ko siya kasi lagi ko yung tinatanong sa mga clients, sa mga counselees. Kumusta tulog mo? Alam kasi natin ang tulog na ito ay nag-cause ng reinforcement ng worry, ng irritability, ng restlessness. So I had to check it first. Kumusta tulog mo? Sabi niya, nakakatulog naman po ko. 8 oras po. Usual time of sleep is the same. Okay. Pero nung pumunta na po kami sa mga panaginip, ganyan, sinabi niya na she has been having bad dreams regularly. So I asked her, when you have bad dreams, so how is your waking time, your waking hours? Ang sabi niya, minsan daw, nagiging intrusive yung dream niya, kahit may ginagawa siya, pumapasok sa isip niya. Pagkatapos, pag nagising siya sa umaga, hindi maganda yung gising niya. And so therefore, the sleep is not a quality sleep. It's a disruptive sleep. Akala mo maganda, akala mo tama, pero disrupted ka ng mga dreams. Ibig sabihin, meron kang restlessness in your mind, no? At kailangan nating i-figure out yan. Karamihan sa atin nakakaramdam ng pagkalungkot, no? Yung iba nga, bigla na lang umiiyak for no apparent reason. Bakit kaya? Ito ay normal at natural kapag nakakaranas tayo ng isang stress. Huwag natin siya tawagin depression. Iba po kasi ang depression. Ang depression is isang clinical disorder. At para masabing ikaw ay nagsuffer sa depression, dapat po ikaw ay diagnosed ng isang mental health practitioner. Ayan. Okay. So, kapag sinabing depression, ito ay, mamaya makikita nyo doon sa ipapakita kong criteria, pagpasok ka doon, na lagi kang nalulungkot, may sense of nothingness ka, malamang yun ang depression. Pero again, kailangan diagnosed ka. Ang iyong pagkalungkot ngayong mga panahong to ay nare-reinforce ng ating sitwasyon. No? So wag ho tayo kagad nagtuterm na ako ay nade-depress. Kasi uulitin ko, ang depression ay isang uri ng clinical disorder. At pag ito ay isang uri ng clinical disorder, whether ito ay may nangyayari sa iyo o wala, nagkakaroon tayo ng mga pakiramdam na parang wala ka ng pag-asa. No? O wala na akong tulong na makukuha. But then again, kasama yan, minsan, sa mga naiisip ng mga taong nalulungkot. Kaya nga nagkukos ito minsan ng irritability, ng frustration, na parang bang, wala na ako silbi, wala na akong trabaho Ayan, di ba? Ang daling mag-spark. Kaya alam niyo, nung nag-liquor ban, agree po talaga ako sa liquor ban. Kasi ito yung mga panahon na sobrang taas ng ating negative emotion level. No? Marami ang nakakaranas ng hindi maganda sa sarili. Ngayon, pag uminom ka, ang alak po ay nakaka-reinforce ng negative emotion. Kasi downer siya. No? So kapag ikaw ay may dala-dala, masainit ang ulo mo lagi, uminom ka pa, madalas so ay lalo kang nagiging mainit ang ulo. Kaya tumataas po yung mga cases natin ng domestic violence, no? O di kaya yung mga away na yan. Kasi kapag nakainom ang isang tao at hindi niya kaya ang sarili niya, madalas so ay umaakit sa ulo, no? At napapaaway. Kaya hanggat maaari, kung meron ho kayo mga nararanasan ganito, iwasan po natin na magpasok ng mga unwanted psychoactive drugs or chemical sa ating katawan at yung stigmatization. Maaring iba sa mga nakikinig sa atin ngayon ay nag-quarantine, na-quarantine o kasalukuyang naka-quarantine. Minsan nararamdaman natin na parang, nandidirihan ba ako? Yan. Hindi po. Natural na nararamdaman mo yan, pero kadalasan po kasi ito ay parang bumababa, no, yung self-concept mo. Kasi pakiramdam mo, baka ma-discriminate ka. Dahil din kasi sa mga nangyayari sa labas, di ba?
na nakikita nyo sa mga news na kapag nalaman din ang positive, binabato ang bahay, kinukuha ng picture, kaya nagkakaroon ng parang diskriminasyon. So pakiramdam mo, nasi-stigmatize ka rin. So itong mga binanggit ko pong ito, kung ito ay nararanasan ninyo o naranasan ninyo, ito ay mga normal, no, na responses. Kasi hindi ho kasi normal yung situation natin. Lahat tayo ay naninibago, no? Lahat tayo ay bago sa mga kaganapang ito. So we're not the only ones who experience this. So like I said, these are normal responses. So check yan. Kapag nararanasan mo yan, okay lang, no? Kasi nagre-react ka sa mga bagay na bago sa'yo. Pero kailan po natin malalaman kapag kailangan ko na yatang humingi ng tulong? Nararanasan mo to, okay lang, normal yan, pero kailan sobra yung sobra na? Kailan lagpas na sa tinatawag na normalcy, no? Yung nangyayari sa atin. Tignan niyo ang warning signs. Nararanasan niyo ba yung mga binanggit ko ng higit sa 2 linggo? Matagal na ba? Sobra na ba? Yung buong quarantine period, yun ang karanasan mo? Baka kailangan na ho nating i-manage, no? Bukod doon, bukod sa time period, gaano ito nakaka-disrupt sa mga daily activities mo? Sa iyong pag-iisip, halimbawa, kasama mo ang pamilya mo, tapos nagtatawanan kayo, pero biglang papasok sa isip mo yung kalungkutan, yung paano na kami, ganyan. Very intrusive. Yung pag may pinapagawa sa'yo si SDS, hindi ka makakonsentrate sa ginagawa mo, tapos bigla ka nalang iiyak. Tapos nangyayari na sa'yo yan for like more than 2 weeks, no? At bukod doon, kapag meron ka ng mga naiisip na hindi maganda, katulad ng self-harm, yung bang minsan, sana mamatay na lang ako, wala rin naman pupuntahan tong COVID na to. Yung mga ganyan, no? O di kaya wala na ako silbi. Pag ganito na ho, nag-combine na itong tatlong ito, kasama ng mga binanggit ko kanina. Baka kailangan na ho natin pumunta sa isang counselor, psychologist, o psychiatrist. Hindi po natin sinasabing disorder na to, ho. Ang ibig sabihin nito, baka kailangan na natin ng tulong para i-manage yung sarili natin. Hindi na natin siya ma-manage alone, hindi na natin nakikita, kailangan natin ng skills to manage it, no? Pero kung halimbawa makita na meron na ng disorder, at least, no, meron na tayong tulong, meron na tayong kasama para malagpasan natin itong pinagdadaanan natin. Uulitin ko, pag ang inyong nararanasan kanina dun sa checklist na binigay ko ay pumasok sa criteria na binabanggit ko ngayon, kailangan na sana nating pumunta sa mga mental health professionals. Ayun. Pero ulitin ko hindi po yan disorder. Malalaman pa lang pag pumunta na kayo dun sa mental health professional. No? Ang importante lang, meron tayong kasama at katulong na makaka-manage nitong mga nararanasan natin ito. Tutulungan mapaayos ang tulog natin, paano ang mga nararamdaman natin kapag nakakaisip ka na hindi maganda, paano mo lalabanan, no, yung mga pagkabalisa natin yan. Okay? So dahil po dyan, naka-quarantine tayo, nalulungkot tayo, ito yung sitwasyon natin noon, stay home, parang Pinoy Big Brother lang talaga yung peg, no? Na lahat sinasabi kailan ka pwedeng lumabas, anong oras ka pwedeng lumabas, ano yung mga pwede mong gawin. Kaya pag lumabas ka naman nun, ito itsura ng kalsada, o di ba? Ang ganda ng recto. Recto ba to? Hindi ganyan ang itsura niyan everyday. Pero dahil sa ECQ, talaga namang Diyos ko, para kang nagpa-parking. Lalakad-lakad ka, strolling, di ba? Ganyan ang itsura niya noon. Pero natatakot ka na, ganyan kakonti ang tao. Kumusta naman ngayon? Ngayon na pwede na tayong lumabas. Kasama ko mga taga-NCR. Hello! Kumusta na po kayo? Kumusta ang inyong pagbabiyahe, di ba? So kung noon, konti lang ang tao sa labas, may dala-dala ka ng takot. Paano ngayon? Alam naman natin si COVID, more people, more entries, more chances of winning. Di ba? Kaya tandaan natin, let us not get adapted to COVID. Never get adapted to COVID. Get adapted to the new normal, to the security and safety. No? Kasi minsan ako, no, pag nag-grocery po kami, nakikita ko, oh my God, wala siyang mask. O di kayo sinasabing nandito yung mask. No? Ang nangyayari yung tao, parang nasasanay sila na may COVID.
Hindi kasi dapat ganun ang attitude natin. Kumbaga, dapat ang nagiging attitude natin, nasasanay ka kung paano labanan si COVID. Di ba? Hindi yung parang learned helplessness, nandiyan na siya eh. Nandiyan na yung COVID, wala na tayong magagawa. That should not be our attitude. Our attitude should be, labanan natin si COVID. Tamang desisyon, mag-mask. No? Hindi ko ito hahawakan. Kailangan laging aware ka na, oops, sandali, may tao. Kailangan physical distancing. Oops, hindi ako dapat humawak lang ng humawak. Oops, teka, sandali. Ganito ang pagtanggal, ang pagkabit ng mask. Ganoon. No? Dapat aware tayo doon. Yun ang dapat nating kasanayan. Kasi lumalabas na tayo, nagtatrabaho na tayo, nag-i-interact na po tayo. Yung iba naman, nasa bahay, dala ang trabaho sa bahay, akala rin mas madali. Naku, mamaya pag-uusapan natin, ano rin ba ang pinagdadaanan ng mga naka-work from home? At dahil nga ito, GCQ, MGCQ, no? Marami ng tao sa labas, meron naman tayong ibang pinanggagalingan ng nararanasan natin ngayon. So kung dati, ang nararanasan natin ay galing sa hindi ka kasi sanay, dahil naputo lang iyong social interaction, eto na po ngayon, dahil marami ng tao sa labas at wala kang choice kundi lumabas, magtrabaho, may mga experience kayo naman bago after quarantine, katulad ng mixed emotions. No? Halo-halong pakiramdam. Kumbaga parang masaya ka na, pwede ka na lumabas, okay, social interaction na naman di ba? Kahit na may physical distancing, magkikita na naman kayo ng mga friends mo, mga kasama mo sa trabaho. Nakakapag-dine out na naman kayo kahit may nakaharang na ganyan. Pero nandun pa rin yung takot. No? Halo-halo yung nararamdaman mo, lalo na kung ang iyong kapamilya ay lumalabas na rin, na dati, ang takot mo lang ay baka maipasok ang sakit, no, ang virus. Pero ngayon, hindi lumabas yung anak ko, may trabaho siya eh. Pag hindi siya lumabas, hindi siya nag-report, mawawalan siya ng work. Wala kang choice. Kaya ang nangyayari, nare-reinforce po yung takot natin, no? Nagiging mas praning, no? Tayo, mas napapadalas ang hugas ng kamay, no? Mas, kumbaga, parang ubuhin ka lang, oh my God, di ba? May gano'n na kagad, no? Kahit sino sa family mo. Kumbaga, mas umaangat at nag-iiba yung pinagagalingan ng ating worry about our health and the health of our loved ones. Remember, nung mga bago pa lang po ito, ang ating mga frontliners nasa labas, silang lumalaban sa mga ospital. Pero ngayon, tignan nyo, pinapa-resign na po ang ilan sa kanila ng kanilang pamilya. Kasi ang sinasabi nga, mas nakakatakot ang sitwasyon sa labas ngayon. No? Bukod po dyan, madalas sa atin dahil nga ang Pilipino ay napaka-interactive, we are social beings. Minsan nakakaramdam ka ng pain, no? Kapag halimbawa, nakita kayo ng friend mo, pagkatapos dati, beso-beso, yakap-yakap, ganyan. Ngayon, di na, ganyan na lang. Di ba? Hello friend, ganyan-ganyan na lang tayo. Tapos, minsan gusto mo siyang lapitan. Paglapit mo, medyo parang umatras ng konti. At some point, may pain, parang, nandidiri ba siya sa akin? O di kaya tayo mismo, hindi natin maipakita na, sandali, layo muna tayo sa isa't isa. Kasi baka makasakit ka. No? I'll tell you a very personal experience. You know, my father just got operated on quadruple heart bypass. No? So, immunocompromised siya. So, mula ako talaga nung nag-lock, no? Nung nag-quarantine, as in, never ko talaga siyang hinawakan. Never ako lumapit sa kanya. So, nung nag-GCQ, saka lang kami pumupunta doon para magbigay ng mga fruits niya sa bahay niya. And when we go there, we just stay dun sa, kung hindi sa gate, doon lang kami sa bakuran niya. Hindi kami umaakyat kahit sa balkon niya. Pero gusto ko na siyang yakapin. One time, dahil ngayon medyo maluwag, lumalabas sila, nandun lang siya sa car. Pag pupunta sila dito, nandun lang siya sa sasakyan. Kami nasa gate, kawayan lang talaga kami. Pero gusto ko na siyang yakapin. Minsan gusto mo siyang yayain pumasok dito sa bahay. Pero baka kasi meron kaming dala dito na ayoko siyang mahawa. Pag mahal mo ko, makahawa ka. Diba? Kumbaga parang noon kasi, I love you, I touch you. Ngayon po kasi, the best expression of love is not to touch each other. The best expression of love is to stay away from each other. No?
Kasi ayokong mahawa ka o ayokong malagyan kita kasi hindi ko alam kung carrier ako. Hindi ko alam kung kailan ako safe. No? So dahil dyan, I'd rather not touch you. Tandaan po ninyo, hindi ikaw yan. Dumaan si Kumare, Mare, pasok ka muna. Ganyan naman tayo, di ba? Pero ngayon hindi na pwede. Mare, hello, gano'n na lang. Huwag nang papasukin, huwag nang magkape-kape sa loob. Saka na po natin gawin niya pag may vaccine na. Kasi, paano naman yung mga kasama mo sa bahay, di ba? Kasi hindi ka rin sigurado. Tandaan natin, uulitin ko. Ngayong mga panahong ito, the best expression of love is not to touch each other. Again, before, I love you, I touch you. I love you, I kiss you. I love you, I hug you. Now, I love you, I don't touch you. Di ba? Jug. Ang hirap, pero kailangan natin gawin. At syempre, ngayon, may mga trabaho na tayo ulit, no? Work from home o sa labas man. Minsan nagkakaroon ka ng feeling na parang, oh my God, parang hindi ko malang nagawa yung dapat kong gawin. Ano ba naman yan? Bahaba ng isip yun. Hindi mo lang ako nakapagluto ng bagong recipe para sa pamilya ko. O ngayon wala na naman akong time, di ba? So minsan nagkakaroon tayo ng mga ganong pakiramdam, no? Natural lang din po yan. Kasi pakiramdam mo, nakulangan ka ng oras, no? Nakulangan ka ng panahon. Yan. Kaya nagkakaroon tayo minsan ng konting guilt, no? At dahil bago nga itong karanasan na ito, ang ating mga psychologists, researchers ay patuloy pong gumagawa ng mga pag-aaral para malaman kung ano-ano pa ba yung mga mental or emotional changes na nararanasan natin dahil dito sa pag-lift ng quarantine. Sa pagpasok sa new normal. Ayan. Ang tatandaan lang natin, iba-iba po tayo ng pakiramdam, iba-iba tayo ng level, iba-iba tayong tao. So kung halimbawa meron lumapit sa iyo o may nakausap kang isang kamag-anak, kapamilya, kaibigan, na sinasabi niya, alam mo, natatakot ako ngayon, friend, di ko ba alam, parang nawawala na ako ng pag-asa. Huwag mo sabihin na, ano ka ba naman? Diyos ko naman, kaya mo yan, pambira. Ganyan, di ba? Minsan ganyan tayo eh. Ako nga eh, kaya ko eh. Dapat kaya mo rin. Huwag po. Kasi yung nararanasan niya ay normal. Let's validate our emotions. Kahit ikaw, anong nararamdaman mo ngayon? Normal po yan, no? You need to recognize that. Kailangan makita mo, ay, parang I'm not feeling good. Nung nagbanggit ako ng mga checklist kanina, uy, parang ako yun. Maganda yung nare-recognize mo yung sarili mo eh. Bakit? Para alam mo yung gagawin mo. Recognize it, but don't stay with it, no? You need to do something about it. And tandaan natin, yung iba sa inyo, maaaring nararanasan, o mararanasan. Ang importante, alam mo kung paano mo pangangalagaan ng iyong mental health. Ayan na, di ba? Ano ba itong mental health? Kanina ko pa po naririnig yung sa opening natin na natutuwa talaga ako, napapangiti ako mag-isa. Sabi ko, ay wow, ang ganda, di ba? Swak na swak. There is no health without mental health. Totoo po yan. Kasi sa panahon ng COVID, kapag ang iyong kaisipan ay hindi maayos, kapag hindi ka nakakapag-desisyon ng tama, sa totoo lang po, matatalo ka sa COVID. The best weapon that we have right now is our mental health. Our mental health. Our mental health. No? Isip, pakiramdam, katawan. Yan ang mental health. Kaya nga po, ang sinasabi natin pag ikaw ay laging na-anxious, tapos ang iyong kapamilya, isang frontliner, dadaling ka lang lagi ng takot, nakakatakot, yung baba, ano na yung anak ko, paano na yung anak ko. Kasi nga, lagi kang balisa. Pero kung maayos ang iyong kaisipan, natural, natatakot ka, uy, yung anak ko, frontliner. Imbis na nadadala ka ng takot na yan, kailangan bilang ko pa siya ng PPE. Okay, mag-usap kami ng anak ko tungkol sa schedule niya. O, di ba? Di nakakagawa ka pa ng tamang desisyon. Mas nalalabanan mo si COVID. Mas nalalabanan mo yung sitwasyon. Kesa yung magpapatalo ka. So, makinig tayo. When you say mental health, ano ang kasunod niyan? Kailangan ng self-care. Alagaan ang sarili. Kasi mahalaga ka. No? Sarap pakinggan, mahalaga ako. Wow, di ba? Alagaan mo yung sarili mo. Self-care. Ano ba yung self-care? Diyos ko. Word of the century. Ito ba ang spa, salon, manicure, pedicure, yung mga ganyan?
Pwede naman, pwede naman. Kailangan ka mag-relax eh. Yan ang self-care eh. Sige, you think self-care is that? Or is it binge watching? There you go, Netflix, di ba? Netflix is life. Okay, self-care, pwede naman. Pwede naman self-care. Di ba? Pwede rin. Cake. Hala, gutom ka na. Pagkain ng mga masasarap na pagkain, yung sinasabi mong comfort food, I need to take care of myself. I'm going to eat. Mama. Is this self-care? No. Pwedeng form of self-care, but anything that's too much is not good. No? You need to balance your life. So when you say self-care, it means balance. Balance. Self-care is balance. Bakit balance? Kasi kapag nasobrahan ka sa pagkain ng cake, nagkaka-diabetes ka. Paano yan? Pag nasobrahan ka sa panonood ng Netflix, sakit mata mo. Paano ang mga trabaho mo? Kaya, self-care is balance. Your ability to balance your life. So you're seeing here, connection, pleasure, achievement. Kailangan po balance yan. No? Kapag nagsobrahan ka sa isa, nagkakaroon ng mismanagement na. Halimbawa, you eat too much. That's not good. You say it's pleasure? But what about achievement to take care of yourself? Paano yan kapag tulog ka ng tulog? Tatamarin ka na. Yan po ang totoo. Pag lagi ka nakahiga, tulog ka ng tulog, mahihirapan kang bumangon para gawin yung mga dapat mong gawin sa trabaho mo, sa bahay mo. At kapag ikaw ay laging gumagawa ng mga bagay para sa sarili mo, paano yung connection mo? Paano yung social connection mo kung lagi na lang me time, no? Katulad ng sinabi ni JK kanina, meron daw siyang isang upuan sa labas ng bahay niya. That is his safe space. That's his me time. But do you think he spends there all day? No. He needs that me time to prepare himself for work. Ganun po tayo. Kailangan kaya natin itong i-balance. Halimbawa, merong patrabaho, merong kang kailangan isubmit na report, and you have 4 hours left. Oh my God, kailangan ko na itong tapusin. Sige, go, bana, trabaho. Antok ka na. Wala ka pang tulog, sandali. Tatapusin ko kasi to. Sandali lang ho, baka mamaya niyan, akala mo nagiging productive ka. Hindi. Bumabagal po ang processing ng iyong mind kasi antok ka na, pagod ka na. Actually, productivity there is gone. No? Nagiging robot ka na lang, mechanical ka na lang. Akala mo, nakakatrabaho, pero ang totoo, bumabagal ang proseso, lalong walang nagagawa. Parang split ends lang yan. Di ba? Favorite metaphor. No? Ang mga babae, relate kayo dito. Ayaw niyo magpagupit. Sasabihin niyo, ayoko magpagupit, nagpapahaba ako ng hair. O di sige, pahaba ka ng hair, kung magpagupit 2 buwan. Tignan mo ang dulo ng buhok mo. Sige, check your hair now. Di ba may split ends? Ang pagtaas po ng split ends ninyo ay mas mabilis sa paghaba ng inyong buhok. So kung akala mo ay quality pa ang iyong buhok, ayaw mo siyang ipagupit, hindi po. Pag pinagupit mo yan, mas iigsi yan kasi mas tumataas ang damage. Ganon din po sa trabaho natin. Parang split ends yan. Mas ni-stretch mo yung sarili mo, hindi mo muna kinakat. Lalong dumadamage. Lalong nagkakadamage. So ano pwede natin gawin? Achievement. Antok na. Dugog. Pleasure. Tulog. 30 minutes. Carry yan. Bakit 30 minutes? Kasi ang atin pong pagtulog ay meron tinatawag na phasing. So yung phasing na yan, yung first 30 minutes, dyan pa lang po nagka-calibrate yung body natin. Nagre-relax, no? Hindi pa malalim yung tulog mo, wala pang panaginip yan. So dahil nagre-relax ka pa lang, pag 30 minutes, dun ka dumilat, relax na relax ang body mo. Ganun po yun, no? Kaya pag umabot ng 1 hour, medyo masakit ang sa ulo. So kapag humarap ka ulit sa computer mo, parang kailangan mo munang ganyan-ganyanin yan sa masahe, no? Kaya take a 30-minute power nap. Tapos bumalik ka sa trabaho. Maniwala ko kayo sa akin, mas mabilis mag-process. Mas maraming idea na pumapasok. So when all else fail, take a nap. Watch out for your hair. Split ends. So, di ba? So, yun po yung sinasabi natin. Tapos, eto namang pagtatrabahong ito, halimbawa, tapos ka na, o di okay. Kasi kapag ikaw naman, halimbawa, pwede ba ako manood ng Netflix muna? Pwede naman.
pwede ka namang manood ng Netflix kasama ang family. O, di ba? May connection. Tapos, ang panonoorin mo, syempre, yung medyo for family, yung mga ganon. Yung mga nakakatulong naman sa ating kaisipan, no? Gumagawa ka ng pleasure, at the same time, you're connected. Di ba? Paano kung ayoko yung panonoorin nila? O di okay lang sa susunod, yung gusto mo naman. Just balance it. No? Balance. Kasi napaka-importante ho nung, alam mo, pag sumusobra na ang iyong ginagawa. Alam niyo, sa totoo lang, pag ako ay bumabiyahe noon at alam ko meron akong trabaho the following day, nako, sa totoo lang ho, kahit na marami akong friends in sa area, as much as possible, ayoko sana munang malaman nilang nandiyan ako, no? Alam mo, ito naman nakakasama ko sa biyahe, mas madalas po akong nakakulong pag bago magtrabaho. Kasi I I need to prepare myself, my body for the following day's work, especially kung whole day po yung talk ko. Kasi meron akong gagawin kinabukasan, kaya medyo babawasan ko yung social connection ko. So I spend more time with myself at that time para ma-prepare. Tapos after nun, pwede ka na rin kumonek, no? Kaya balance na talaga siya, di ba? Dahil dyan, mabubuo at magiging maayos ang iyong psychological well-being. Psychological well-being, when you say you are able to balance your social life, that's connection, your bio, that's pleasure, no? And psycho, that's achievement, no? Yan po yung tinatawag na bio-psychosocial model of health. Yan na po ang model na ginagamit natin ngayon pag pinag-uusapan ay kalusugan, no? Psychological well-being is health. Okay? At ngayon, parang ang hirap niyang i-achieve kasi ang dami na naman trabaho, di ba? May work from home, may work for home. Ang issue naman natin ngayon, paano ko itatransit ang sarili ko mula sa ginagawa ko ngayon para sa trabaho ko at saka sa bahay, no? Dati kasi kahit paano may break ka eh. Yung bang biyahe mo, pag lilipat ka ng work area, halimbawa, may class ka, tapos may meeting kayo. Yung paglabas mo pa lang ng classroom, break na yun, transition na yun. Tapos admin mode, di ba? Parang ganon. Pero ngayon kasi, parang ang hirap gawin pag nasa bahay ka. Tingnan natin, ano ba yung mga pwede natin gawin para mas hindi naman sa magiging madaling-madali, pero kahit paano ay mapagaang natin yung work for home at work from home, no? Ang tatandaan lang po natin, hindi po prescriptive itong mga sasabihin ko. Pwedeng gamitin mo, gawin mo, pwedeng i-modify mo. See if it works for you, no? Pero ito po ay at least kahit paano meron tayong tinitignan kung paano natin kakayanin o i-manage. So you begin with, syempre, yung mga resources. Kailangan nating linisin muna yung laman-laman ng isip natin. Kadalasan tayo ay nababalisa, hindi nakakapagtrabaho na maayos kasi ang dami nating concerns base sa mga napapanood, nababasa natin. So, medyo be kind to yourself, no? Limit yung mga pagpasok, limit the encoding, no? ng mga nasasagap mong information. It's very important that we are informed. Again, recognition of reality, di ba? It's important that you know what's happening, pero kailangan din nating malaman kung ano yung dapat nating gawin tungkol dito. At dahil dyan, kailangan alam mo rin kung ano yung mga totoo at hindi. Kaya alam nyo talaga, krimen talaga kung tutuusin ang fake news. No? Kasi pag nakakabasa ka ng mga news na hindi naman pala totoo, ikaw ay nag-aalala sa mga bagay na hindi naman dapat na alalahanin. Nakakadagdag siya ng dala ng bigat sa dibdib at sa isip. So nakakabawas siya ng productivity, no? Kasi na-anxious ka, nag-iisip ka na wala namang kakwenta-kwenta. So hanggat maaari po sana ang paniniwalaan at babasahin lang natin ay yung mga reliable sources. If you're not sure, ask. No? Definitely if you read something from Adobo Chronicles, kung Adobo Chronicles po yan, hindi po totoo yan. Sorry po, yan. So, bawasan ang mga nasasagap na balita, no? And you also need to do something that you have an anchor on transition. For example, hindi mo na-share kanina, Jake, yung ni JK, yung kinikwento niya, pagkatapos niya magtrabaho, pag nasa relaxing mode na siya, nakikinig siya sa music. That gives his body that signal na parang, ops, tapos na ang work, no? May mga pwede po tayong gawin na ganyan. Depende po sa kaya nyo. Halimbawa,
pag nagising ka, tas meron kang gagawin that morning, one of the routines that you can do maybe is pagpagin ng bed mo. See? Napaka-simple, di ba? Kaya nga kayo binigyan ng exercise ni JK kanina ng change, no? Ano ang kaya mong baguhin in 5 minutes? Yan. Para saan yun? Para maturuan mo yung katawan mo na maramdaman niya na meron akong gagawing bago. Di ba? Oops, this is another world. Transition. No? So, pagpagin mo yung kama mo, di kaya tiklupin mo na yung bed sheets. Kasi may mga tao na pagbangon, hindi nagdilipit ng bed. Di ba? Pwede mo siyang simulan, no? Kasi that's one way of transiting. Yung iba naman, sabi sa mga infographics, do the things that you normally do when you go to work. So ano to, magbihis. Pero hindi po kasi necessary na pagtrabaho ang isusuot mo. Pwede naman na galing sa iyong mga pajama o duster, magpalit ka ng bagong duster. Carry naman yun, no? O magpalit ka ng panibagong pambahay. Ang importante, yung katawan mo ay may nararamdamang pagbabago mula sa pagpapahinga, papunta sa trabaho, no? Alam nyo ako kung anong ginagawa ko? Tip lang ha. Yung pagligo kasi minsan, pagising ko, biglang trabaho na, minsan wala nang time to take a bath. Pero syempre may konting washi-washi, toothbrush, ganyan. Kasi kailangan kasama naman yan. Pero ano po yung pinaka-signal ko na kaya ko na? Pabango. Totoo po yan. Actually, kanina nung sinabi nila call time 8 a.m., pagbangon ko, pag upo ko dito, parang tamad pa ako. So ako lang na-realize, hindi pa ako nagpapabango. No? Kaya ang ginawa ko po, lumabas muna ako, nag-konting routine, pagkatapos nagpabango ko. Pag harap ko dito, kahit nung tinignan ko sa sarili ko sa salamin, parang wow, nag-iba. Kasi when you do something that's pleasurable to you and your body, it perks you up. No? So aside from preparing you from the transition from one activity to the other, it also perks you up, making you feel confident and comfortable about yourself. At yan po ay nag-e-exude, no? Na lumalabas yan, nararamdaman yan ng mga nakakausap mo kahit virtual. Kaya nakapabango po ako ngayon kahit wala namang makakaamoy talaga. Di ba? So yun po yung mga pwedeng mga gawin nating routine, no? Pagdadasal, no? Halimbawa, pag upo mo, pray ka, ganyan. Ako po nagpapatugtog ako ng Lead Me Lord. Yun ang aking parang sa mind din, no? Na ready na ako to do webinar, mga ganyan. Paano naman yung from home to work from home? Halimbawa, ikaw ang nagluluto sa bahay nyo, meron kang, halimbawa, ganito, webinar, nakikinig ka. Oras na ng luto. Sana wag yung dadalhin yung laptop niya sa kusina, ha? Kasi ang hirap po ng ganon. Break ka muna. Yung transition mo, mula halimbawa ang laptop mo ay nasa kwarto, doon ka nagtatrabaho, yung labas mo papuntang kusina, transition na po yun. No? So pwede yun. Pero yung dadalhin mo po yung trabaho mo sa kusina, tapos doon ka rin magtatrabaho, medyo mahirap po mag-transit. No? Kailangan kahit paano may maramdaman ho yung katawan natin na may pagbabago tayong gagawin. Okay? So tandaan niyo po yun. Yung pagbabago ng katawan. Bakit? Kasi ang ating katawan at ang ating kaisipan ay iisa. Magkarugtong po yan. At syempre, huwag niyong kakalimutan to stay connected with other people. No? Kailangan ho sana ay ipagpatuloy natin yung pakikipag-connecta. Drop a hello, drop a hi. Tapos may mga counselors na rin po tayo na virtually ay nagkakandak ng counseling. So kapag nahihirapan, marami na ho tayo mga counselors na pwede kayong kausapin virtually. So hindi po limitasyon ang physical distancing. And of course, healthy lifestyle. No? Pagkain, pagtulog, huwag niyong kakalimutan. Kumusta ang inyong pagtulog? Bawasan ang pagkain ng maraming kanin sa gabi kapag nararamdaman natin na mabigat ang pakiramdam natin kasi nakaka-reinforce po yan ng bigat ng pakiramdam. Mabigat ang katawan mo kasi maraming kanin, mabigat sa tiyan, nakakatamad, lalo hong tinatamad ang ating isip. Kaya kung meron hong bigat ng pakiramdam sa isip, iwasan ang pagtulog, kailangan matulog tayo ng maayos at para nahihirapan kang matulog, napakaganda ho nung uminom tayo ng warm milk. No? Milk has tryptophan that can help secrete serotonin. Minamadali na po ako. Kailangan na daw mag-wrap up kaya minamadali ko na rin yung salita ko. No? Ang isa pa pong mga paraan dito, huwag niyo hong gagamiting workstation ng inyong kama. Kung lactose intolerant pala, huwag mag-milk, mag-tsaa ka. No? Ay, nahulog. Okay, sorry. Mag-tsaa po tayo. Tea. Chamomile tea, no? Not black tea.
Okay? So, yan po yung mga pwedeng gawin. At again, huwag gagamiting workstation ng inyong kama kasi kailangan maramdaman ng inyong katawan ang difference ng kama. Ang kama ay para sa pagre-relax, hindi sa pagtatrabaho. So, kung pwede, iwasan natin yan. And syempre, kaya kanina sa ating session with JK, yun ay mga psychological strategies to manage your stress. At pagkatapos ko, may isa pang psychological strategy na napaka-effective, no? Yung mindfulness. Mindfulness exercises. At hindi ko to pwedeng bitawan eh. Ang isang napaka-powerful na psychological strategy po ay ang inyong pagdadasal, ang ating pagdadasal. Hindi po ito, it does not talk of religion, it does not talk of spirit of how you call your Lord, no? Ang importante po dito ay meron po tayong faith sa higher being. Pag tayo po ay nagdadasal, lalo po tayong lumalakas kasi nagkakaroon tayo ng pag-asa. It's a very powerful psychological process. So, pray, no? Meditate. Very powerful, no? At yung mga kanina, yung breathing exercise sa tinuro ni JK, gamitin niyo po yun kasi kapag kayo po ay na-anxious, tapos nag-breathing exercise ka, sa totoo lang ho, nararamdaman at dumarating ang message kay brain na may magandang nangyayari. Kaya, use that very powerful breathing exercise, yung matututunan ninyo mamaya, powerful, and then pray. Importante yan. When you pray, you give thanks. Because being grateful, that's another way of freeing yourself, no, from negativity. Kasi marunong ka magpasalamat, marunong kang tumingin sa magagandang bagay sa paligid mo. At meron pa pong isa, forgiveness. Kung meron po kayong dala-dala dyan na mabigat, galit ka sa isang tao, meron kang dala na parang lagi mo na lang siyang naiisip, bumitaw po tayo sa hatred. Unti-unti nating alisin ang grudge, no? Kasi lalong bumibigat ang ating nararanasan. Okay? At dahil dyan, kailangan natin recognize, it's okay to say that you're not okay. No? Hindi po ito kawalan, hindi ito kahinaan. Recognize your feeling, recognize that negativity, but don't live with it. Okay? Because you need to recognize so you'll know what to do. Katulad nga ng isang kwartong madilim, pag pumasok ka, nakita mong madilim, kaya binuksan mo ang ilaw. Kasi nga, alam mong madilim. Huwag kang umiyak dahil madilim. Buksan mo yung ilaw. It's okay to say that you're not okay. Because you need to love your life. And in loving your life, you have to remember that self-care is not selfishness. Hihiramin ko lang ulit ang slogan ng bayan. Mahalaga ka. Mahalaga ako. Sabihin mo sa sarili mo ngayon na mahalaga ako. Myself. My sake. Maraming salamat po sa inyong lahat. No? Nag-exceed yata ako. Pero maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana po ay nakatulong, no, sa ating lahat ang ating mga napakinggan ngayong araw na to. Salamat! Thank you! Yan, thank you very much, Mother Jen, for this done. amazing session. Yes. For now, let us Hello. proceed to the third resource person for this morning. Walang iba kundi si Mama Det Ma'am Yang. Magkita tayo mamaya. Miss Madet, please take it away. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mula dito sa Tagaytay. Ako po ay dito na nakatira ngayon sa Ginhawa South. Ang ganda ng pangalan ng aming barangay, no? And yan yung ating goal din sa ating sessions na to. Makaranas tayo ng ginhawa at malaman natin paano ba patuloy nating mararanasan yan sa gitna ng anumang hamon na dumadating sa atin. So, yung screen, screen share na. Thank you, Justin. No? So ito po yung title ng ating session, Mindfulness and Meditation. I-explain ko mamaya ano yung mindfulness. But sa unang slide, makikita ninyo yung ating daloy, no, sa ating session na to. Justin, yung ating first slide, yes. Ang gusto natin mangyari is how we can thrive in the new normal. Diba? Palagi, palasak na yung phrase na yan, new normal. Ito na yung new normal, sabi nila. But how do we thrive in that new normal? Ginagamit ko po yung salitang thriving. Yes, we have to cope, as sabi nga kanina ni JK, coping strategies. But because the situation has lingered for a longer time than we expected, it is more than just coping that we need, no? It is more than just how to
bounce back from the challenges, but we need to learn how to thrive. What does it mean? To continue to blossom, to continue to grow. Sa Tagalog yan ay pagyabong. Yumayabong ang ating sarili kahit na tayo ay nakakaranas ng mga hamon. At dito sa ating arrow, nakikita nyo, the goal is really kaginhawaan or well-being. From a situation of crisis, challenges, sa Tagalog, ang ginagamit ng DepED na gustong-gusto ko ay yung salanta. At yung pamamaraan na ating pag-aaralan ngayon ay yung mindfulness. Ang Tagalog equivalent na binigay namin dyan ay tuon loob, which means focusing on the self. Yun is the inner self. Sa next slide po, makikita din natin ano ang sitwasyon. Ito pong ipapakita ko sa inyo na to ay infographic na ginawa ng aming grupo when the pandemic struck and the quarantine happened, the lockdown, we gathered together and thought of how we can help people to deal with the situation. And the group of mindfulness and meditation practitioners, we call ourselves Mindfulness Community of Practice. So itong infographic po na ito ay produkto ng aming pagsasama, pag-iisip, at ito nga artwork din, may mga artist din kaming kasama na nag-contribute dito para may pamahagi namin itong infographic na to. Madali siyang basahin, madali ding sundin. So anyone na makakakuha nito ay pwedeng matulungan kung ano yung pwedeng gawin sa sitwasyon na to. So ang situation natin ngayon ay maraming tao po, I think maski kayo, ako minsan pag naiisip ko, mukhang matatagalan pa itong sitwasyon na ito. Anong unang nararamdaman natin, di ba? Ay, parang gano'n. Ay talaga, may konting takot, may konting pagkabahala, anxiety, at yung iba nagpapanik na kasi nga ang daming concerns. Like for example, yung pamilya hindi kasama, nasa ibang lugar, o kaya ay hindi makauwi sa pamilya dahil madami ngayong stranded workers nasa baklaran hanggang ngayon at naghihintay umuwi. So ito yung mga pakiramdam pag naiisip natin na naku, mukhang itong challenging times na to ay talagang matagal na challenging times. So ang ibig sabihin nito, may nakikreate po tayong feelings at emotions na ganito. At itong mga feelings na to, emotions, kapag hindi po natin na ma-manage ay very viral din, nakakahawa. Kasi powerful po ang ating thoughts. Yung iniisip natin, may power yan. Katulad din ng coronavirus na hindi natin nakikita. Hindi natin siya nakikita pero ang daming nahahawa sa ngayon. Pero ang magandang balita na sinasabi namin dito sa aming practice or community of practice, ang ina ng ating mga kaisipan at saka pakiramdam ay yung ating sarili. Okay? Yung pag-iisip at saka yung feeling, these are faculties, or parang kumbaga kung sa ating physical self, mayroon tayong 5 sense organs, Pero yung ating inner self, minsan tinatawag din natin the being, the spiritual being, mayroon din siyang faculties. The mind is one through which you are able to create thoughts. Production yan, ng thoughts. Yan tayo bumubuo ng mga kaisipan. Meron tayong intellect na nagsasabi kung ano ang tama at mali para sa atin. Alin ang dapat nating, alin ang totoo at hindi totoo. At meron tayong, yan din yung nagsasabi kung anong desisyon ang dapat nating gawin. Meron din tayong subconscious mind na memories, galing sa past. So halimbawa, yung mga experiences natin ngayon, bakit nagki-create ng fear and anxiety, meron tayong previous experiences din na nangyari, challenges na yun yung naging response natin. So nandyan yan sa subconscious. So minsan yan yung nakakaapekto. Ano yung iniisip mo, ano yung nararamdaman mo ngayon, at ano yung decision mo. Yung tatlo po na yun ang importante. So sa mindfulness practice po, ang gusto nating mangyari, yung ating isip, na may pagkabahala at may pagod at takot, gusto nating patahanin sa kanyang pagkabahala, ikalma at yakapin. Paano natin yakapin? Same with thoughts. We embrace with our thoughts of love instead of fear. So sabi nga namin, yung mga
emotions na ganyan, hindi naman natin kailangang isuppress dahil pag sinuppress natin, alam naman natin, no, magmamanifest yan in other ways. Pagka naman inexpress mo, pwede magsisi ka sa bandang huli. Baka ang pamamaraan ng pag-express mo ay hindi nakakabuti sa iba. Halimbawa, kung galit tayo sumisigaw, tayo may nasasabi o nagagawang hindi maganda. No? So, ang sabi namin sa mindfulness group namin, instead of suppressing and expressing, we transform. We transform. So, sa mindfulness practice, nagagawa natin yan. And ang first step nga is to recognize and embrace fear, our feelings. No? So sa next slide, makikita naman natin, ano ba yung definition natin ng mindfulness? Justin? Yan. So sabi ko nga, ang translation namin, binigay, tuon loob. Anong kabaligtaran niya? Nakatuon tayo sa labas. Which means we get stimulus from outside and we react. You know? And usually when we react na galing sa subconscious, hindi natin napag-iisipan, no? Talagang lumalabas siyang natural. Kasi may memories tayo ng mga ganong reactions or feelings and thoughts. At ang mindfulness, actually, sa definition sa baba, ang nakikita natin, it's not just a technique. No? Hindi lang siya technique na gagawin mo kapag kailangan mo. But it has become a way of life for many of us. Way of life meaning regular practice. It has become as natural as your breathing. Bahagi na yung sarili, ng iyong character. At ang focus natin sa ganitong way of life, hindi nga nakatuon lang sa labas, naghihintay anong stimulus na galing sa labas, but we pay deliberate attention. Nagbibigay tayo ng tuon. Anong nangyayari sa aking sarili at sa aking paligid? Ngayon mismo, the present moment. Without judgment, yan yung mga elements ng mindfulness Present moment, without judgment, warmed by kindness and spiced by curiosity or awe. Bakit po present moment? This is all we have right now. I will explain to you later. The past is finished, the future is yet to come. But the present moment is the time when we can be a gift, like a present, to other people, to ourselves as well. Bakit without judgment? Kasi hindi natin kinakahon yung ating sitwasyon ngayon, no? Yung context natin ay dynamic, hindi po natin pwedeng sabihin, ito ganito yan. Kung mangyari ito yung effect. Hindi na po ngayon ganun lang kasimple ang buhay. Kung napansin nyo, no? Ang dami nang nagbago sa ating mga paradigms o yung ating pagtingin sa buhay. Hindi porke itong nangyari, ito ang resulta. Kaya it's good to adopt a non-judgmental attitude, which means you just observe what's happening. You know, you don't form your conclusion. Ito yun, kaya ganito. Na? And warmed by kindness. Kasi po, pag nandun tayo sa space ng present moment at tayo ay parang observer, hindi tayo nagja-judge, naghuhusga, tinatanggap natin. Para, sabi nga ni Ma'am Yang kanina, no, hindi ka magmamaktol dahil madilim, no? Una-muna itatanggapin mo, ay madilim. So, without judgment. Hindi ka magsasabi, sino ba ang nagpatay ng ilaw? Bakit walang ilaw? But madilim. Therefore, what should I do? It's easier to respond to a situation when you accept it. Huh? Then third, bakit kindness nga? Yung flow ng feelings ng kindness, natural yan. Kapag nandun tayo sa space ng present moment, wala tayong judgment. No? At naturally, our thoughts are gentler and kind. No? Hindi harsh and hindi anxious or whatever. And spiced by curiosity or awe. Anong ibig sabihin yan? Lagi tayong nakamasid sa labas ng mayroon tayong parang beautiful eyes. Ano ba ibig sabihin na beautiful eyes? Lahat na nakikita ko maganda. I have an eye for beauty. Hindi yung puro mali lang, puro masama, puro pangit ang nakikita ko. I can see beautiful things around me, whatever is happening. And that makes me really very peaceful and calm inside. No? So ang ating formula, kung may pagbabagong nangyayari tulad ngayon, ang dadagdag natin sa ating strategiya, aside from what you learned earlier, is to focus within, to on-loob, mindfulness, and we can achieve our ability to thrive, no? To bloom, to blossom like these flowers. No? Kahit anong sitwasyon, nabubuhay pa rin siya. Sa next slide po ay makikita naman natin ano ba yung pwede nating matutunan sa kalikasan.
building on what I said earlier, no, that mindfulness is a good practice to keep, no. Yung mindfulness nga po kasi ay naka-base sa ganitong principle, which is the law. Sino ba sa inyo ang mahilig magtanim? Tatanungin ko kayo. Hindi ko kayo nakikita pero siguro pwede kayong sumagot. Marami sa atin ngayon nagtatanim kasi marami tayong panahon. So, ito po yung sinasabi ng kalikasan sa atin kung maobserbahan nyo habang kayo ay engaged sa farming or gardening. So whatever you plant is what you reap. Kung ano ang tinanim mo, yun yung aanihin mo. Tama? Diba? Kung nagtanim ka ng mais, hindi mangga ang aanihin mo o hindi avocado. Kung ano yung tinanim mo, yun din. So, ito yung merong 5 siyang sentences, no, nagsasabi ano ang dynamics ng ating mind and how do we harness the power of our mind or thoughts. Una, if you plant a thought, you reap a feeling. Anong ibig sabihin? Kahit anong isipin natin, meron pong kaakibat na pakiramdam. Halimbawa, ngayon po, hihingin ko sa inyo, pwede po ba kayong pumikit sandali at imagine niyo sa inyong isip, meron parang white screen. Walang laman yan, walang nakalagay, no? But you can you imagine the white screen on your mind? And then suddenly, from out of nowhere, biglang may lumabas na green mango, bagong pitas mula sa puno. Mayroon pang dagta. Isipin nyo yung green mango na yon, bagong pitas. Ano ang nangyayari sa inyo? Ha? Diba? Meron kayong nararamdaman, yung iba sa inyo naglalaway o kaya nangangasim. So that's really what happens. When you think of a thought, then there is a corresponding feeling that is awakened, no? So, if you think of your mother na mahal mo, na nawala na, halimbawa, yumao na, then you feel nostalgia, no, or sadness. Okay? May feeling palagi, whatever you have experienced with the thought that you created. And then, ang second dyan, pag yung feeling na yon ay itinanim mo, you will reap an action. So halimbawa, ako nga, kanina nangasim ako dahil inisip ko yung manggang berde. Baka paglabas ko ng bahay, kung meron diyang ale na may basket, meron pa siyang alamang nakatabi, malamang, mas malamang, probably, I will really buy. Bibili ako. Yung action ko is to buy. Okay, now I will tell you, that's the whole principle behind advertisement, di ba? Bakit po ang mga kumpanya ay nagbabayad ng napakalaking milyon, napakadaming milyon sa mga artista tulad ni na Sharon Cuneta, kung sino-sino mga artista, para i-endorse ang products nila. Yun po ay dahil sa ganitong principle. They're trying to plant a thought in our minds. Nakita natin si Sharon Cuneta sa screen, kumakain ng Selecta, ang saya-saya, ang laki ng ngiti. And then Sharon, we know, is very popular. Many people can relate with her, no? She's popular artist. So pagka ganun, nakita mo yun, may mafe-feel ka, ay, ang saya, ang sarap nung kinakain ni Sharon. And then the desire to buy. Gusto ko rin yung itry yung Selecta na yan. In fact, that is what happened noong panahon ng nag-endorse nga si Sharon daw. May study silang ginawa. 1 month during that time, bumaba po yung sales ng Magnolia, yung Selecta umakyat. Kasi po ganun ang principle. They're trying to capture a space in our mind, na? So that they will be able to create that feeling of desire, wanting to buy. All these advertisements are actually premised on that principle. Kaya minsan nagugulat tayo, bakit bili ako ng bili? No? It's, pinoprogram tayo eh. They're planting a thought, you feel a desire, and then you buy. Alam nila yung behavior ng consumers, kaya ginagawa. So, ito yung basic principle niyan. But after you plant your action, if you continue to perform that action, sabi sa psychology, 21 to 28 days, it becomes a habit. Napanood nyo ba yung pelikula ni Sandra Bullock, 28 days? She was an alcoholic trying to beat the habit of alcoholism. She entered a 28-day program. Kasi that's how habits are formed or broken. Repetitively done, consecutively for 21 to 28 days, you form a habit or you break a habit. So if your habit, for example,
bili ako ng bili ng ice cream, naging habit ko na siya. Every time nasa grocery ako, may ice cream ako. So therefore, it will be your character. Ano ibig sabihin niya? Na-attach na sa iyong identity. Ay, si Madet mahilig sa matamis. Sweet tooth. Di ba? O kaya si Madet mahilig sa maasim. So, naka-attach na sa character. O kung nagsisigarilyo ka, chain smoker, mga ganyan, no? So, na-attach sa character mo. Associated ka na dun sa habit mo na yon. And your character, if that becomes part of your life, then you reap your destiny. Ano ang destiny? What you will become. For example, kung patuloy kong ginagawa yung naka-attach sa character ko na yon, kain ako ng kain ng ice cream kahit matamis, bawal na sa akin, tumataas ang blood sugar ko, my destiny will be, maybe I will be a diabetic, no? Diba? So saan galing yon? Yung sitwasyon na yon ng pagiging diabetic. Is it something that happened just overnight? Hindi po. Nagsimula yan, balikan natin yung ating storya with the thought that you planted in your mind. The thought that, uy, masarap, which became an action, bibili ako, which became a habit, then it became part, naging palagi mo nang ginagawa. Yun. So yun po yung pwede nating matutunan sa kalikasan. That's also what happens, no? So, based on this, knowing this, ano ngayon ang ating gustong gawin? Next slide, please. Yan. Kailangan intindihin lang natin, first is, una, we have to really take care of our mind. The mind is very powerful. The thoughts that we create are very powerful. And that is our first line of immunity. Kapag ang mind po natin ay very positive, sabi nga ni Yeng kanina, kapag ang mind natin ay very positive, hindi po tayo bumababa ang immunity. And that helps us keep ourselves protected against any outer influence, whether it's a virus or it's a negative attitude. No? So that's why it's very important sa mindfulness to really take care of your mind. How do you take care of your mind? First, second line dito nakalagay, exercise your power of thought. Because ang principle, we can choose. We have a choice of what thoughts we create. Na? So, dyan nag-uumpisa po yung ating caring for the self. Ano bang tinatanim ko sa aking isip every day? In the morning, ano bang tinatanim ko? Bubuksan ko agad ba yung TV at titingnan ko ilan na ang namatay, ilan na nagkasakit? It's good to know this data. But to dwell too much on this, no? Your mind can be wrapped up in those thoughts. And again, no, it affects the way you feel. You can have fear. So the whole day, natatakot ka, and the way you behave is also based on fear. Wala ka, then, halimbawa, no, ngayon, uso yan. Ako, pag nasa grocery, umubo ako, bigla yung katabi ko, talaga, tatakbo palayo. Parang, wala na yung interaction ng kindness or compassion. Talagang fear. No? So, now we have to really choose, no? What thoughts should I create? And yung power to choose has been demonstrated, no, many times by psychologists and also inspirational speakers, no. But the one thing that I really found out, if you have read Viktor Frankl, kilala nyo ba siya? Siya ay isang survivor ng Nazi camp, no? Yung panahon ng Nazis, yung concentration camp. Isa rin siyang educator, university professor, pero nasama siya dun sa mga dinala sa concentration camp. And he wrote a book after that harrowing experience. And what he said is that it was during those moments of confinement, no, that I experienced true freedom and the power to choose. Bakit? Naku, grabe, nasa kulungan ka, everyday hindi mo alam, baka ikaw na yung isi-select para dalhin sa gas chamber. Tapos, you know, you're tortured by many thoughts, no? And what did he say? I chose not to be angry. I chose not to be afraid, to be in fear. I chose mercy, the thought of mercy. Naaawa siya. Iba ang maawa, hindi yun, ano? Ano ba ang mercy sa Tagalog? Pero the feeling of mercy for his captors, that, you know, these people do not know what they're doing, and they have no choice. But I have a choice. I choose to continue to treat them with love, kahit ganito ang pagtrato nila sa akin. That was the most touching, no, narrative from a survivor of the concentration camp. And it's now really #1 reading, no, sa
maraming eskwelahan sa psychology lalo na, which because it demonstrates that we can choose, no? Wala sa ating tinatawag na victim. Any situation we are in, right? Sabihin nyo, halimbawa, ang nanay ko kasi, biktima ako ng magulang ko kasi hindi nila ako pinapili ko anong kurso. Sila ang nag-determine, wala akong choice. Actually, hindi totoo yun. May mga batang bakit may mga ibang bata para ma-pursue nila yung gusto nila, umaalis. They build their own lives, diba? They make their own lives. Choice nila yon. So kung ganito at sinunod mo yung magulang mo, choice mo rin yon, di ba? So anything that you're experiencing right now is a choice that you made in the past. So ano ang pinaka-importanting message to remember? Choose thoughts that sustain our energy positively. Kasi may mga thoughts na nakakapag-drain sa atin, may mga thoughts na nakakapagod, but this time we have to choose ano ba yung nakakasustain ng energy ko positively. Okay. The next slide. Dito tayo papasok sa yung mga yan. Ito yung steps na nakalagay dun sa infographic na pwede nating sundin. Mamaya bibigyan kayo ng kopya nito. Una, ang choice natin the first choice that we have to make, knowing that my mind is my first line of immunity, is first to choose to care for the self. As Yeng said kanina, it's not selfishness, no? But it's really compassion for the self. Ikaw ang unang-una, frontliner ka rin, no? Sa sitwasyon na to. Hindi daw yung mga doktor ang frontliners, pero tayo mismo na humaharap any situation, whether you're a doctor, a farmer, a teacher, whatever, we are the frontliners because we are the ones who will have to, balik po tayo. We are the ones who have to take care of ourselves. No? So, and it's not selfishness, as I said. Di ba? Pag sumasakay po kayo sa eroplano, anong sinasabi ng stewardess? No? Pagka merong turbulence, fasten your seatbelt, and then, pag may aberya, before you put on the life vest of others or the oxygen mask of others, put on your own oxygen mask or life vest first. Bakit ganon? Kasi syempre, ikaw muna. Para kung ma-survive mo yung sarili mo, ma-save mo yung sarili mo, you can help others better. Ayos ka di ba? May capacity ka to help. Yan din po yung principle na you cannot give what you do not have. Palagi ko naririnig yan sa DepED. Totoo yan, no? Kung wala kang pag-aalaga sa sarili, wala kang compassion for the self, how can you have compassion for others? Diba? So, these are the first three steps. Alam nyo na itong iba dito, but sa mindfulness, we really emphasize, number one, choose to stay in the now. Ngayon, because the present is a gift, diba? Present is another word for gift, Christmas present, birthday present. This is the only moment that we have, and it's a gift. The past is gone. Tapos na po yan. Nakaraan na. Dumaan na. Wala ka nang magagawa. Hindi mo na pwedeng sisihin ang sarili mo ang ibang tao. Tapos na. Move on na. Diba? But if you continue to dwell in the past, anong energy yon? Pakapagod. Draining. Kasi wala na Parang kumbaga sa basura, diba? Yung basura. Basura na siya Ano ang basura? Wala nang silbi. So, itatapon mo na siya. Hindi mo i-keep, no? Pwede i-recycle, pero kadalasan, mas magandang itapo na, lalo na kung wala ka na magagawa doon sa bagay na yon. So, similarly, yung thoughts natin about the past, wala na tayong magagawa. Tapos na, nangyari na. Dito na ako sa ngayon. Dito ako dinala ng aking nakaraan. So, forget about it. Put a full stop, sabi namin. And the future, hindi pa dumadating, pero nag-aalala na tayo. We spend so much energy worrying about, will I be able to teach well in school, or given this new e-learning system, or will my family survive? Kamusta yung mga kamag-anak ko sa ganitong lugar, yung anak ko, etc. No? So it's hindi pa nangyayari. We spend so much time worrying. Instead of that, focus your energy on the present moment. Mas makakatulong kaysa yung hindi pa dumadating minsan hindi tayo natutulog buong gabi, kaiisip, no? Again, it's draining, it drains us, it robs us of our positive energy, no? Bumababa. And it leads to also low immunity kapag ganun tayo. Second, learn how to pause. Ito pong nangyayari sa atin ngayon, maraming nagsasabi, this is a global pause.
lahat, buong mundo nakapause ngayon, biglang tumigil, no? And it's good also in a way because we're able to focus, sabi nga ng ibang COVID survivors like si Howie Severino, anong natutunan niya from his ordeal? I learned how to prioritize what is important in my life. So when you pause like that, you reflect, no? So nakita mo, ano ba importante? O kaya ko naman pala maging simple. I can survive with the simplest and basic things in life, no? Hindi kailangan yung tulad kong ginagawa ko because of it's like an addiction. I'm addicted to movies. I'm addicted to food. Pero ngayon kaya ko naman palang mabuhay with the simplest needs, no? That I can sustain. When we are pausing, it's the time also when we're able to breathe more slowly. So si JK kanina, no, ang dami niyang techniques na tinuro sa breathing. Very important po ang breathing. Hindi natin alam minsan, hindi natin napapansin. Ang breath po natin is the source of energy. No? So kung hindi po tayo humihinga ng maayos, tayo ay nadideplete ng energy. In fact, alam nyo ba sa ibang bansa, lalo na sa India, marami silang mga eskwelahan, pranayama schools, ang tinuturo lang talaga proper breathing. You can survive a lot of challenges through breathing. Like I did Lamas when I was giving birth. I studied Lamas, so natural childbirth. Only by breathing properly, then it can help you transition in the different phases of childbirth. Kung meron sa inyo naglamas, alam nyo yan, no? Also, when you are nervous, no, by breathing properly, di ba, yung mga estudyante natin, tinuturuan natin pag may program sa school, count 1 to 10, breathe, inhale, exhale. It really helps, no, because it's the source of energy. Breath is life, and if I focus on my breathing, I'm able to pause. Talagang bumabagal, tumitigil ang mundo ko. Hindi ako laging panic mode, no? Nagmamadali, which is how we used to live our lives before this COVID. Kaya nga blessing ngayon, we are pausing, we're able to appreciate, no, beautiful things around us. Di ba yung mga napapansin nyo, yung sa bahay nyo pag nagliligpit kayo dahil marami tayong oras, no? Yung mga simple things, uy, ang ganda pala ng, pwede palang gawing flower, decoration, ang ganitong tanim, no? Mga ganon, no? And I see the wonder of everything. Myself, I see my own wonder, others, and nature, the universe, and the divine, which is also how we refer to God, no? The divine source, to be inclusive para kasi iba-iba po ang tawag natin sa Diyos, no? But it's the same God, of course. And then third, when we care for ourselves, we have to decide or choose to be aware. Again, it's a choice, no? Hindi yun parang kung saan ako dalhin. I choose to be aware of what's happening inside and around myself, non-judgmentally, inulit yung salitang yan. Bakit nga ba non-judgmental? But because when you are non-judgmental, you just watch everything as an observer, hindi mo ini-interpret, hindi mo ini-evaluate, but it just is. I accept. It's easier to accept things. And I am self-aware. I pay attention to my physical, mental, and emotional tensions. Kasi ang tension pwedeng sa ganung iba-ibang levels. And because of that, I'm able to own up to my feelings. I recognize, I acknowledge my feelings. Knowing that they are neither right nor wrong. Wala pong pwedeng magsabi, mag-judge, bakit ka galit? O hindi ka pwedeng magalit. Hindi, galit ako. Kaya takot ako eh. You cannot judge your feelings. You cannot say, wag kang makiramdam ng ganyan. It's really, if it's there, you have to recognize it and understand, no, what are my feelings trying to tell me. In the same way that, yung sabi kanina JK, pakinggan yung katawan. Pakinggan din yung nararamdaman. No? And then I am able to be aware of what's happening and what's going on with others also, not only myself. And so therefore, I'm able to respond effectively. So sa next slide, makikita naman natin, kapag itong tatlong steps na to ay nagagawa natin, again, this is how, balik po tayo pala. Before we go to the next slides, sinabi natin breath, no? Breathing is very important. So let's have a short exercise now on breathing. This time, kanina yung exercises nyo focus on, integrating with physical activities. No? But this time, just really being aware of the mind and listening to this song. Pagka po nakikinig tayo ng mga kantang rhythmic and then calming, it helps a lot, no, for us. So this time we will play music
It's called Hininga ay Buhay, affirming the breath of life that we all have with us right now, appreciating that. So let's sit comfortably. Ang comfortable, ibig sabihin po, diretso yung likod nyo. You can look in front of you on a spot, on the wall, or whatever you're looking at. Gaze gently, and then just breathe properly. No? Inhale and exhale slowly with the rhythm of the music. So can we listen to this music? Ay buhay, ang paghingay buhay, pagpapalang alay, tulay ng buhay, hiningay buhay, ang paghingay buhay, pagpapalang alay, tulay ng buhay, hiningay buhay, ang paghingay buhay, pagpapalang alay, tulay ng buhay, ang hiningay buhay, ang paghingay buhay, pagpapalang alay, tulay ng buhay, ang hiningay buhay, ang paghingay buhay, pagpapalang alay, tulay ng buhay. Thank you, Justin. We can move on to the next slide. So if you notice the song, in the song that you were listening to, the words were being repeated, no? Kasi yung pag inuulit-ulit po, it really affirms, no, the thoughts that you are creating in the mind. In fact, the same effect of prayer on our mind, no? When you pray, di ba, paulit-ulit, yung, like you have the mysteries, you have the rosary, no? Because you get settled in the thought, and your feelings, no, become calmer, gentler. You're able to communicate with God. That's precisely what prayer is all about. In fact, sabi din natin, ang dalangin, pwede natin siyang i-break down into two words, no? Yung intention na fino-form mo sa mind, ipadala mo sa hangin. Sa pamagitan ng iyong paghinga, habang humihinga ka ng banayad, ay ipapadala mo yung intention mo. Mas powerful po ang thoughts kapag ganon, kesa yung nagmamadali ka, tense ka, at kinikreate mo yung thought, ay hindi po nakakarating na maayos yung ganong kaisipan. So, sige. So, yung next po natin na titingnan, ano pa po ba yung ibang pwedeng gawin? Ito pong, when you are in that space of calm, pause, and breathing, then the warmth of kindness flows naturally from within. Ito po ay hindi galing na, again, hindi siya technique na lang, no? But yung iyong inner self ay lumalabas, ang inner qualities. And one of the qualities of our self, of the spiritual self, the being, is the warmth of kindness. You know, pagka tayo ay kalmado, kindness din ang lumalabas sa ating sarili. And the flow of gratitude and compassion also comes out naturally. So, kaya bilang teacher, so napakaganda itong practice na to bago kayo pumasok sa school. Kasi ngayon, kayo ay nakaharap sa hamon ng paano nyo ba gagawing madali, magaan para sa mga estudyante ang bagong pamamaraan ng pagkatuto, yung e-learning na tinatawag natin. Siyempre, may tension yung iba, naninibago. Pero kung kayo ay kalmado, you know, mindful, pinapractice niyo yung mindfulness, yung presence nyo lang po ay nakakapagbigay na ng
kalmadong pakiramdam sa mga estudyante. At yun yung kailangan natin, no? Sa first day ng classes, you welcome them with kindness coming from your inner being that has practiced mindfulness, no? Marunong mag-pause, marunong banayad ang hininga, hindi nagra-rush, hindi nagmamadali, mabilis ang salita. You know, yun lang yung pagharap nyo lang sa mga estudyante yun, ng ganun, ang laki ng tulong po. Kasi po alam natin na mga estudyante ay dumadanas ngayon nga sa tension din. And then lastly, it's good if you find time to express yourself. No? What does it mean? Sandali lang po. Ako'y naaabala nitong tawag. Find time to express yourself through art, play, music, gardening, planting, movement. Ito po iba-ibang pamaraan ng pag-express ng ating sarili, no? And other forms of creativity. Ito tinuro na kanina ni JK at saka I think marami tayong ginagawa dito rin sa school, alam natin ito. But for me, the best way or form of creativity right now that we need is, again, no, back to mindfulness, creating thoughts that are positive, thoughts that are transformative. Kasi po, through our thoughts, we can also transform our atmosphere in the school, in the world, no, right now. So, while we are doing these creative activities, you affirm yourself, I am creative. I'm not a victim. I'm not just, the receiver of all these feelings or whatever, but I can create thoughts that are affirming and positive so I can help also transform the situation, my own feelings and my actions, and as well as other people's feelings and actions. So sa mindfulness po, we also spend time visualizing, yung tinatawag nating creative visualization, creating thoughts of the future that you want or the situation, the change that you want in a certain situation. So we end with this, music. There's a music that I play to help us visualize. This song is very nice because it is called Oyayi. You know, Oyayi in English is lullaby. And lullaby is really like you are singing a lullaby to your mind that is anxious, that is fearful. Dinuduyan mo siya sa iyong kanta. Sa awit, di ba ganun ginagawa natin sa mga anak para maging tumahan, no? And while doing this Oyayi, we can visualize the globe, and there will be a picture of the globe later. And imagine yourself sending thoughts, from your being of compassion and kindness to the world outside. Healing thoughts, because thoughts are energy, like light, they travel. So pag pinadala mo po sa iba, natatanggap yan. Pag pinadala natin sa kalakip ng ating hininga, so dalangin, ipadala mo sa hangin, ipadala natin sa, parang prayer siya, pinapadala natin kay Mother Nature, sa inang kalikasan na ngayon ay nakakaranas din ng napakalaking kahirapan, no? With the pandemic. Sabi nga nila, it's because one factor that contributed to this situation is how we have treated nature, no? Na hindi na natin naalagaan ng gusto. Kaya the pollution actually triggers the spread of the virus. Kaya ngayon, medyo gumaganda, it's a good chance, it's a good opportunity for us to create positive thoughts for nature. So we play this song and look at the screen where the globe comes out as the visual. Again, we can sit in a very relaxed posture. Your back is straight. You look in front of you. You can close your eyes if you want, but it's good to visualize using this globe in front of us. And just focus on the thoughts, a feeling, and it will inform your action later on. Click the next slide. As we continue listening to the song. Yes, thank you. Sa duyan na
Hayaang maghilom ang mga sugat sa iyong dibdib. Nalikha ng mga tao. At itigil ng sangsagitang iyong paggalaw, pagkat sa muli mong pag-inom kay maunang buhay. At itigil ng isang saglit ang iyong paggalaw, pagkat sa muli mong pag-inom kay may bago ng buhay. Aking mundo, ihimlay ang pagal mong katawan. Thank you, Justin. Kuya na Bumalik. Salamat, Justin, for that. And so, what did you notice in the two songs that we listened to, with a choice that we focus on what is happening within, how we are feeling? Anong napansin nyo? Diba? It also affects you positively, no? Because you're doing something for yourself and for others, sustaining, caring for the self and others. And this is what we can continue to do at this time, especially as teachers. We will be interacting with students and also fellow teachers, to always be mindful that we have a choice. Now, right now, I choose, when I wake up in the morning, I choose to think thoughts that will help sustain me positively. Huwag na muna yung problema. Of course, I'll have to deal with problems, but when I'm in a positive state, I can deal with any problem effectively. I assure you, guarantee po yan. Kasi pagka ang energy po natin ay positive, everything will be okay. No? And then we also continue to do that in the evening, caring for the self, affirming ourselves as creators, no? And affirming our capacity for compassion, for kindness. And then also sending positive thoughts to Mother Earth, sa kalikasan. Kasi sabi ko nga, ito yung ating mundo ngayon, nandito tayo, ito yung konteksto natin kung saan pwede tayo makakreate ng mga pagbabago. And in so doing, we are able to care for the family. Ito po yung nasa infographic na susunod. And care for our communities. Hindi na natin diniscuss ngayon dahil wala na tayong masyadong maraming oras. But you can read this infographic which Cheska and the team will give to you together in the resource pack. And I would like to say, really don't underestimate the power of thoughts. Imagine we are now 20,000 daw, tama ba yung kuha ko kanina, na nandito together, nakikinig, nanonood dito sa webinar na to. If we are attuned with the same thought, no, and we want to create a certain change in the situation, 20,000 powerful thinkers, no, and the feelings also, it can influence the whole atmosphere around us, expand it to the community, from the family to the community, to our society,
from the schools to our community to our society to the whole world. That is why many people now are really getting into the practice of mindfulness, because many people believe we have not really fully harnessed the power of our thoughts and our mind. So hopefully from the 20,000 that we have now, right now, you will join us. Like kami in the Brahma Kumaris, we spend daily in the morning and in the evening creating positive thoughts through our mind in meditation. So thank you very much, and hopefully we'll be together in this journey in the future again. Yes, thank you very much, Mama Det, for this wonderful session. I'm sure may mga natutunan na naman ang ating mga participants, particularly on mindfulness and controlling their emotions, and at least paano nila mag-cope up dun sa mga nafe-feel nila ngayon. Let me just read a certain comment for this session, Mama Det. Okay. Ang sabi ni Regina Aguilan-Liagas, I like your topic, ma'am. The more you feed your mind with positive thoughts, the more you can attract great things into your life. Tama nga naman yun. Yes. Let us now invite again kapatid na JK Anicoche, Mama Det, and Mother Yang Gatchalian. Ayan. Course, andito na naman tayo. Ma'am, Yeng, yung ano mo lang po, yung audio natin para ayan. Sige. First, ayan, wala pa si Sir JK kasi meron siyang prior engagement. But we're lucky to have both of you again, Miss Madet and Mami Yeng. Okay? Meron lang tayong mga katanungan na pwedeng masagot po ninyo. Possibly. So ito po, the first question is, okay, maari ko po bang gawin ang mga exercises ng paulit-ulit kahit hindi ako ay totally okay ang mental state? Yun ang sabi ng isang viewer. Pwede pa daw niyang gawin ng paulit-ulit kahit hindi naman daw siya nasa tamang mental state. Okay, ako ba? Okay. Ako sa totoo lang, kaya natin to kailangan gawin kasi para matulungan yung ating mental state. No? So, pag ginagawa natin siya, ito katulad ng sinabi ni Miss Padet, kailangan mindful ka. Ginagawa mo siya for a purpose. Kasi pag ginawa mo lang siya routine lang, para kang mechanical, baka hindi siya nakakatulong ng gusto. No? Kaya maganda siguro kung when you do that, you put yourself in that purpose of you're doing it to help yourself. So, pwede mo siyang ulit-ulitin. Tapos, habang inuulit mo siya, progress ka, di ba? So, makakatulong siya sa'yo kahit na hindi maayos ang ating mental state. Pero again, sana nandoon din yung mindful way of doing it para matulungan yung ating mental state na mag-progress, maging maayos, no? Kaya din yung pinagdadaanan. Huwag siya yung parang routine lang na mechanical kasi it will not serve its purpose. Okay. Ayan. Yeah. Meditation helps to uplift your emotions. So, yes, you can do it repeatedly and it can help you. But we know also that there are times when if the mental state is very disturbed, yung tinatawag ni Yeng kahapon ba yun o kanina, na meron ng depression, especially yung severe depression, nahihirapang mag-meditate. So, ang sinasabi namin, there are people kasi who come to our centers, our meditation centers in that state, and we advise them to seek psychological counseling or treatment, professional help, because sometimes really it's very difficult hindi na makontrol or ma-manage ang thoughts because very severe yung depression or state of mind. Pero kung mga normal, sadness, feelings, madali yang na-uplift by transforming your thoughts. Yun po yung sagot ko. Ayan. Thank you very much, ma'am. Okay. Our next question is, meron nga bang tamang panahon para sa paggawa ng wellness? Is there a right time?
para gawin ang mga wellness activities? That's anytime. As long as balance siya, you can do that anytime, no? At dudugtungan ko rin yung sagot kanina ni Miss Madet. Oo, tama yun. Yung kapag yung ang kinalalagyan mo, inihirapan ka, naka-intrusive yung thoughts mo. Kaya kanina, di ba, we mentioned yung criteria. Kailan mo malalaman if you really need to go and seek help? Kasi tutulungan nila kayo to manage it. Yan. So parang we work hand in hand, no, with these activities. Yun. So check na check yung sinabi ni Miss Madet kanina. And yes, wellness, you can do that anytime. Kahit ngayon, no, itong pakikinig mo sa amin, wellness na po ito, di ba? Ayun. So do it balance. Just balance it. Ako naman, yung masasagot ko dyan, when is the best time? Tama yung sabi ni Ma'am Yeng, no, na anytime. But ako gusto ko rin sabihin, especially when you are very busy. When you're extremely busy, take care of yourself. Because when you take care of yourself, then you will not experience the stress of being busy. Kahit ang dami-dami niyo pong ginagawa, hindi kayo mai-stress pag inaalagaan niyo yung sarili niyo. Ayan, thank you Mama Det and Miss Yeng. The last question is, kanino ba ako pwedeng lumapit para makahingi ng tulong para sa mga concerns ko on mental health? Saan ako tatakbo? Sino ang pwede kong puntahan? Ayan si Ma'am Yeng. Pwede kayong i-refer ni Ma'am Yeng. Di ba, because of the Mental Health Act, law, all hospitals and schools now are supposed to provide this kind of support, di ba? It's not anymore yung taboo to seek support sa mental health. Sige Ma'am Yeng, ikaw yata mas maganda pa. Opo. Actually, we have, meron ng Psychological Association of the Philippines na isang programa, ang tawag po namin ay Katatagan Online. No, ito ay isang platform kung saan pwede tayo magkita-kita. It's a group facilitation, not group counseling, para matulungan tayo to manage yung mga stress natin, yung body natin, yung mind natin, ganyan, no? Pero hindi po ito para sa mga nakakaranas ng mas malalim. So pag mas malalim na, tama, pupunta na kayo sa mga psychologists and psychiatrists. Marami na po sa amin ngayon ang nagpa-practice ng online therapy or online counseling. So meron din pong, ang alam ko meron ding pinoprovide kayo, di ba, Maki, na mga listahan ng mga institutions na pwede nyo ring puntahan, lapitan for online counseling. Meron ding mga bukas ng clinic ngayon. So kung taga Calabarzon ka, nandiyan ang Malabanan Psychological Clinic sa Calamba, meron din dito sa Bacoor Imus, no? Talaga nagpo-promote na ako ng mga kasama natin kasi talaga kailangan natin. Ako po sa kasalukuyan ay online counseling po ang aking ginagawa, no? Kasi immunocompromised po ako, so hindi ako pwedeng masyadong ma-expose kasi may asthma po ako, kaya I do online counseling. Yung Katatagan Online, ibabalik ko lang po kayo doon. Pwede niyo pong dalawin, katatagan.org. Nandoon po yung background niya. Hindi po ito malalimang counseling, pero management of self. Ang mga facilitators po dito ay mga psychologists, no? At ito ay programa ng Psychological Association of the Philippines. So pag sumali kayo dito, you can choose your own schedule. Tapos grupo po tayo dyan. At libre po ito. Yun ang panalo doon, no? Libre po namin ibinibigay ang aming serbisyo. 6 na sessions, 1 hour per session. So you can choose the schedule that will fit you. Pwede nyo pong dalawin mamaya yan para mas makita nyo po yung background ng program na yan. Ayan po ay serbisyo ng mga psikologista para sa bayan. Ayun. So maraming salamat. Ayun. Ayan, may karagdagan na katanungan po muna tayo, okay? Sige, pareho lang ba daw ang mga napapanood na meditation sa YouTube sa ginawa natin ngayon, Mama Det? Meron po bang pagkakapareho? Ano po ba yung mga levels ng meditation? Ano po ba yung mga similarities? Ma'am, yung audio niyo po. Audio niyo po, ma'am. Sige. Okay. Salamat sa tanong. Magandang tanong yan. Marami kayong napapanood sa YouTube na mga meditation commentaries din, ano? Kahit iba-iba po may iba-ibang klase ng meditation. So, yung napapanood nyo sa YouTube, usually,
they are for relaxation, calming, okay yan. Maganda yan. Pero may mga ibang klase ng meditation tulad ng aming pinapractice, ang tawag ay Raja Yoga meditation, where it's really a lifestyle, sabi ko nga, no? It becomes your whole philosophy, how you look at yourself, how you look at what's happening in the world now. So very isang coherent body of knowledge siya na nakakatulong para pag nagme-meditate ka po, kayo, yung kini-create nating thoughts ay base sa isang kaalaman na napakalalim. Madidiscover nyo po maraming aspeto tungkol sa inyong sarili at yung relasyon nyo sa iba at sa Diyos. So, you can, if you're interested in the kind of meditation that we practice, you can go to our website. Yung title po namin, Brahma Kumaris, salapin nyo lang po. At marami. Pero marami pong iba-ibang klaseng meditation. Yung sa YouTube po are helpful for relaxation and stress reliever. Pero para siyang one-time di ba, intervention. If you want it, you can do a study of meditation. We offer courses pala sa amin. Meron tayong Facebook user at viewer natin na nagtanong, paano po kung hindi trabaho ang nagbibigay ng stress? Kung hindi tao nakasama sa work, how to handle ang mga ganitong tao? Kasi physically, emotionally, mentally, spiritually, I was affected. Thank you po and God bless. Ano po ang pwede natin guys? Hindi daw trabaho, katrabaho daw. Paano na ito, ma'am? Oo, nako, alam nyo, lagi talaga nagiging issue yan. Pero katulad nga po ng isang normal na sitwasyon sa buhay natin, hindi ho naaalis, may mga tao na hindi natin nakakasundo. O pwedeng hindi mo man siya nakakaaway, pero for some reason nakakairita siya sa mga ways niya, sa ginagawa niya. Hindi mo maiwasang mainis, no? Pero ang lagi po kasi nating patatandaan is that we have a control over ourselves. Other people's situations we cannot control, no? The situation is in you. So kung halimbawa na lagi kang natatamaan ng ginagawa niya, lagi kang naiinis, hindi ka naman pwedeng umalis sa trabaho mo para maiwasan mo lang yung taong yan. So dyan mo sisimulan yung breathing exercise. Kasi alam nyo, pag naiinis ka, kasama dyan yung hininga mo, nakakainis. Yung ganyan. So, minsan gumaganyan ka na. Body and mind, no? Kaya tinuturuan nila Miss Madet at saka nila JK ng tamang paraan ng paghinga kasi ang ating pong breathing ay isa sa mga paraan para maiwasan natin yung mga negative emotions. Pag ikaw ay humihinga ng tama, merong nagsisend ng signal sa iyong brain na sinasabing, everything is under control. So, aayudahan ka ng iyong utak, organic yun na mga neurotransmitters that can eventually make you feel good. So, mas mahahandle mo yung sitwasyon. Mas alam mo kung paano ka iiwas kung kinakailangan, no? Where to find your safe space in the office, no? And find that relaxing moment for yourself. Kasi pag lagi tayong nababother ng ibang tao, again, ulitin natin, hindi po natin yan makokontrol, no? Pero maganda na nare-realize mo at nare-recognize mo yun. Alam mo dapat yung mga triggers mo. Alam mo yung mga, sandali, andyan na siya, di ba? Pero hindi ka makakaiwas. So simulan mo umupo, tapos hanapin mo yung relaxing moment mo, and then breathe properly. How Miss Madet and JK taught you. Kasi pag nag-breathe ka properly, makikita mo, very magical yan. Yung brain mo mismo aayusin niya yung way of thinking about the situation. Because, our brain is wired differently. Kaya meron pong neuroplasticity na tinatawag. Kasi nakokontrol na rin natin yung pag-iisip natin. No? Kaya nga po, myself, my say. Ikaw ang may mando ng katawan mo. That's why what we do here in our session is we equip you on how to handle and control and process yourself. Para pag may mga ganitong mahihirap na sitwasyon, maiisip mo kagad, teka muna, magbe-breathing exercise ako. Ganyan, para mabawasan yung inis ko. And before you knew it, medyo carry mo na siya. You cannot remove these people from your life. But you can control yourself.
Ayan, thank you very much Ma'am Yeng, Ma'am Madet, and also sa ating kapatid na JK. We are very lucky to have you three resource persons for Yes, this thank you. morning. Yay! Thank you very much for Yay! having the three of you. Right now, let us listen to the closing message of our dear Director Ronilda Co of the Disaster Risk Reduction and Management Service. Director Ronnie? Yes, Maki. Thank you. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig, nag-attend sa ating session ngayon sa iba't ibang regions. No? Ito yung first cluster ng regions natin. No? Sana po ay sa ating mga three lecturers, no, ay nakapulot tayo ng mga pamamaraan para maging maginhawa ang ating mga isip at mga damdamin at kalooban. Sabi nga ni Madet, no, hopefully we do not just cope, but we thrive. Kasi nga, medyo tumatagal na ito, medyo sabi nga, mas tatagal pa ng konti dahil wala pang vaccine. Ano? Napag-usapan no, dito sa ating mga speakers, no, that our emotions in the midst of the pandemic, yung ating mga fears, mga worries, mga stress, ay normal given the abnormal situation. And therefore, we can say that to be okay, not to be okay is actually okay. Hindi po ba? Okay? But as Madet also says, we are not victims of our circumstances. No, may power po tayo within ourselves. Kaya nga sabi ni Ma'am Yeng, no, myself, my say, because yung ating mismong utak, kaya natin na ma-manage, ma-control ang thoughts, at ito yung in-underscore din ni Madet, na we have to actually be able to manage our thoughts. Ito yung baby natin. Kailangan natin siyang alagaan. Ano? At dahil dito, sabi nga, marami tayong pwedeng gawin. Sabi naman ni JK, ang dami yung naibigay sa atin ng arts-based strategies. And they're very good. No? Kasi ito pwede practical every day that we can actually do when we feel so stressed. No? At na-underscore din yung balance ni Ma'am Yeng. No? Hindi pwedeng ang ating mga coping or thriving ay yung tipong laging yung doon lang sa mga pleasures, no? Kaya ng pleasure, physical, mental, at saka kahit po doon sa ating ano ba 'yon? So relationship, iba't ibang aspeto ng relationship including work. Okay? And of course, ang contribution din ni Madet ay yung mindfulness, no? That we have to be in the present, in the here and now. Kasi wala tayong control ng past, wala tayong control ng future, but rather to stick to the present because that is where we can do something. Sana po dahil dito ay araw-araw ay ma-practice natin yung iba't ibang pamamaraan to take care of ourselves so that we are not simply coping but thriving. Because in the end, sabi nga natin lahat, ikaw ay mahalaga. Kasama sa DepED, kapatid, ka-workers sa DepED, note of that, mahalaga po kayo. Kaya nga tayo naglunsad, nagsasagawa ng ganito sa ngalan ng DRRMS at ng iba't iba pang opisina na kasama natin dito sa DepED sa ngalan ng ating mga iba't ibang undersecretaries na involved. And of course, sa ating butihing Secretary, Leonor Magtolis-Briones. Have a happy day, a happy weekend po. Sana maging payapa at sa mga susunod na araw ay makatulong ang mga binahagi sa inyo para po tayo ay maging maginhawa at mag-thrive at makapanilbihan sa ating mga mag-aaral, sa ating mga pamilya at sa ating sarili mismo. Good morning po sa inyong lahat. Thank you very much, Director Ronnie. Indeed, ako, ikaw, tayong lahat ay mahalaga. Maraming salamat again po sa ating mga participants from BARM, CAR, Caraga, National Capital Region, and
Region 1. Lagi nating tatandaan na sa pagharap sa mga pagsubok ng buhay, laging meron tayong makakapitan at masasandalan ng mga mahal sa buhay na nagpapalakas sa atin. Nagpapasalamat din po kami kay Dr. Isabel Melgar ng Ateneo de Manila University para sa ating nagamit na mga learning materials ngayong araw. At laging isaisip kung sama-sama kayang-kaya at kung kayang-kaya, sama-sama. Okay? Check pa rin po ba tayo? Check na check. Muli, ako po si Mark Harris Lim. Salamat at mag-ingat po tayong lahat.